Magandang magandang araw po sa inyong lahat Ako po si Banat Bay At ngayong araw na ito Pag-uusapan na naman natin Ng mga malulupit na trending sa Pilipinas Nako grabe talaga sa Pilipinas Kakaiba talaga ang politika sa atin ano? Parang libangan na talaga ng mga tao No? Ay nako Anyway pag-usapan na po natin Unang una sa lahat po Itong uh, papansin Ni Franz Castro Ah, ito kanyang uh, papansin sa sa mainstream media. Kitang-kita naman natin na uh, yung kanyang uh, diversionary tactic. Actually, sinabi ko na yan kaganina eh. Kung uh, hindi niyo po pala napapanood yung kanina ng aking uh, live tung tayo po ay nagkakape diyan sa may uh, malapit sa tallest building ng uh, Japan eh pinag-usapan natin 'yan. Ah, sa tingin ko, ito pong uh, pagsampa ng kaso dito po kay Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte ni pads ni Franz Castro na alam naman ng natin. Yan ho ay yung uh, makatai black at saka makapera black. Eh yan ho ay isang uh, diversionary tactic. Doon ho sa napakalupit na hamon ni Pangulong Duterte. Ano ho yung hamon na yan? Unya-unya. Mamaya natin pag-usapan yan. Pero pag-usapan muna natin ngayon po nga uh, tungkol ho dito sa kaso na sinampa. Tingnan ba natin meron ho bang saysay? -say? Mari kaya nga uh, makulong si Pangulong Duterte? Pag-usapan natin yan kasi may punto siya doon. ha. May punto siya nawala ng immunity si Pangulong Duterte. Immunity po yun na wala. Pero respeto. Nako, Ewan ko na lang, alam naman natin sa Pilipinas yung, uh, yung mga ganyang bagay, eh, di ba? So pag-usapan ho natin yan, ha? Pag-usapan po natin, Heto na po, pasok, pasok, pasok! Sinampahan ng reklamo si dating Pangulong Rodrigo Duterte ni House Deputy Minority Leader Franz Castro kaugnayan sa umunay pagbabanta ng dating Pangulo sa Kongresista ang tugon ng kampo ni Duterte sa pagtutok ni Ian Cruz. May halong pagbabantaraw ang mga pahayag ni dating Pangulong Duterte sa isang programa nang banggiti ng banggitin ang pangalan ni House Deputy Minority Leader Franz Castro habang dinedepensahan ang confidential fund ng anak niyang si Vice President Sara Duterte dahil napanood yan online, nagsampas si Castro ng reklamo grave threats. Kala ko rape threat eh. <laughs> grave threat pala. <laughs> Sabagay. <laughs> Hindi naman gagawin ni Pangulong Duterte. <laughs> grave threat. Okay linawin natin ha baka mamaya may madumi mga pandinig niyo eh. Ah grave threat 'to yung uh, kaso. Kasi daw, 'di ba sinabi ni Pangulong Duterte na yeso yung confidential funds eh para gamitin para patayin daw etong si France. Nako. <laughs> Mahirap yan. Mahirap yung pinagsasabi nito ni France. Mamaya pag-usapan natin Ha? Eh. In relation to anti-cybercrime law laban sa dating Pangulo, particular na binanggit ni Castro sa Salaysay, ang paggamit ni Duterte ng salitang patayin. Nakao! Yung sinabi niya, atong si France ay gusto kong patayin. Hindi mo pwedeng sabihin na expression figure of speech lang ito, gusto niya raw akong patayin. Nakao! So yun yung doon -ano, yun, ako natakot. Ayon sa presidente ng Movement Against Disinformation na tumata yung abogado ni Castro. Castro. Pwede ng kasuhan ng... Ah, yung mga politiko na mga uh, pasigat na mga abogado. <laughs> <Ay>. <laughs> meron, kil, meron akong kilala dyan eh. <laughs> Ayoko <laughs> Ay. Ay. Ay, na lang magsalita. <laughs> meron akong kilala sa mga yan eh. Basta ito lang, meron na. No. Meron na akong kilang uh, dahu. Dahu. Naku po, may Dahu. Dahu. Kasi oh, minsan nag-perform ko mo ang Mocha Girl sa isang uh, KTV. itong uh, KTV na to, eh, kilala ito. Kilala itong KTV na to. Diyan sa may Quezon City. At nakita ko, may nagtatago. Nagkukubli. Hindi ko na lang sasabihin ha? Basta isang abugado Na mahilig pumapel Sa politika Sabi ko nga Linis-linisang kabrad ha Kumakapo na ka kay Duterte noon ha Kala mo kalinis mo ha? Yun Ayoko na lang talaga magsalita Aking Pangulo hindi tulad noong nasa poder pa siya sa Malacanang. Yung immunity ni President Duterte ended, di ba, after 12, literally 12, 0, 0, 0, uh, o'clock in the afternoon of June 30, 2022. From that day on, Pwede na mag-file ng criminal charges or civil charges against him. Ayon sa dating Executive Secretary ni Duterte na si Salvador Mijaldea, oh. wala pang natatanggap na kopya ng reklamo si Duterte para makapagbigay ng reaksyon dito. Nako? Sabi naman ni dating Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, walang legal na basihan ang reklamo. Karaniwang pangalan daw ang France at wala namang binanggit na Castro. Yun, yun yun eh. <laughs> Alam mo, minsan talaga uh, walang uh, kokote ang uh, ilan nating mga kababayan. Di diba? Alam mo si Pangulong Duterte, simple lang yan pero rak yan. Simple lang, bakit? Alam nyo ho ba sa, sa libel, napaka-importante na dapat ay talagang identified kung sino yung sinasabihan mo. Maging sa ibang kaso, kailangan identified Hindi po pw pwedeng First name lang Palayaw lang Kailangan talagang sure Eh pambira Malay mo si Pransen na ano yun Pransen Ano yun yung artista Malay nyo naman yun Ang tinutukoy ni Bangulong Duterte Nautakan sila dyan eh Sa totoo lang eh wala kasi ng ano eh ayun si Franz Prieto o kaya di ba hindi nila alam ko si si France Daquiqoy o Franz Sinatra Sabi ko nga minsan talaga itong mga abo, abobobo eh alam mo yung mga abobobo na anyway ginagamit lang nila yung pagkakataon publicity ika nga alam mo naman yung mga ibang abobobo ni ko nalang sasabihin ko sino yung mga abobobo ha ah. Mahilig sa publicity yan. Kasi pag bobo, <laughs> kailangan ng publicity para sumikat, para merong kubuhang kliyente. <laughs> May kilala kong ganyan eh. Yung isang abobobo, laging talo sa kaso, la laging... Uh, tapos laging talo, wala pang kliyente. Mahilig mag-vlog, mag-social media. Nagpapasikat ang animal. oh. Kaya minsan may mga pumapatol sa mga ganyang kaso kahit alam naman nila na medyo alangan na manalo. Bakit kanyo? Eh hindi nga identified kung sino yung France, Di ba? Pambira. Wala eh, wala eh. Pag mahina talaga eh, mahina ang utak, wala. Mahina ta talaga. Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz, At saka alam nyo, Napaka-importante nito. Alam mo, pinagtanong-tanong natin sa mga abogado yan eh, kung merong bang basihan yung tinatawag na grave threat na ginawa ni Pangulong Duterte. Una, hindi ho identified. Pangalawa, kung ito man ay matuloy uh, uh, matuloy, sabihin talagang, uh, alam niyo maayos, di ba? Una-una, available din yan eh. Daw ha, tayo ng kwento sa akin, Available yan, Ibig sabihin, hindi naman naharap si Pangulong Duterte. At tandaan ninyo, si Pangulong Duterte ay dating presidente. Anong ibig sabihin yan? Marami hong koneksyon yan. Alam naman po natin, ng presidente ang uh, naglalagay ng na mga judge sa mga nagre-retire na, yung mga napapalitan na. Uh, I, I, I mean, hindi ko naman sinasabing bibigyan nila ng pabor si Pangulong Duterte, pero... <laughs> Nasa Pilipinas so tayo eh. Alam mo natin yung mga ganyang ano eh, di ba? So, it's just a waste of time, ika nga. Okay? Hindi ko sinasabing ano ha, ah, uh, justified ah. Ang akin lang, this is an obvious waste of time. Etong klaseng pagsampa na ganito. Pero bakit kanyo ginagawa? Eh dahil nga po sa dahilan na gusto nilang magkaroon ng ibang balita na maibabalita ang social media. Kasi nga naman, kung walang ganyan, ano ibabalita nila patungkol kay Pangulong Duterte? E pag-iiwanan ho sila ng social media. Alam nyo, this is a lesson mula nung 2016 pa actually even before 2016 2015 although na realize na lang ng uh, mainstream media ito after the election akala ng mainstream media sila pa rin ang uh, nasa pangunahing uh, uh, pinapanood ng tao para magkaroon ng balita di ba yun ang akala nila eh pero dahil dun sa 2016 nanalo ang isang presidente because of social media and social media talaga ang uh, nagtulak kay Pangulong Duterte para manalo. Doon nila na realize na hindi na nila pe pwedeng uh, itanggi na malakas si Pangulong Duterte sa social media. Therefore, kahit tu hanggang ngayon napakalakas pa ho. Kaya nga ho kaliwat kanan ng topic pa rin sa Pangulong Duterte sa social media dahil napakalakas ho ni Pangulong Duterte yan. Hindi ho nila pwedeng i-deny Eh remember, media, mainstream media, is still a business. Negosyo ho yan. Huwag ho kayong maniniwala sa mainstream media na para sa bayan. Tinatarantado ho <laughs> kayo niyan. Hindi ho totoo yan. Ang hamon nga ng isa kong kaibigan eh, sabi nung aking kaibigan, gusto mo mawala ang uh, bad news? O gusto mo mawala yung exaggerated news sa mainstream media? Gusto mo matanggal yan? Ipagbawal ang commercial sa mga news. Alam nyo kung bakit? Alam nyo ho ba, sa Pilipinas, pinakamaraming news ay pina sorry pinakamaraming advertisement ay during the prime time news nandoon talaga aside from nagko-compete yan syempre sa noon time show pero ang isa sa mga income generating na pagdating mo sa mga network sabihin I mean, mga TV network walang iba kung hindi ang prime time news at alam naman po natin pagdating sa prime time news ang pinakamabenta sa lahat ay politika at mga exaggerated na news. O yung mga, pasensya na uli sa term, ito po ang ginagamit talaga, ay yung mga sinasalsal na news. Tulad ng ganito. So, hindi nila pe pwedeng i-deny ang kasikatan ni Pangulong Duterte. Eh may binitawan si Pangulong Duterte na salita. Ano yon? Paghahamon niya sa kamara. Isipin nyo ito ha. Ito ho ang laman ng, ng buong social media, paghamon ni Pangulong Duterte na patungkol po sa huwag magbayad ng tax. Ito ho'y seryoso. Seryosong pangeinganyo ni Pangulong Duterte. Seryosong pagutos niya sa kanyang mga tagasunod na huwag magbayad ng tax until buksanan ang uh, audit ng uh, camera. Ipakita ko saan napupunta yung ating uh, tax. Yan no, ay isang napakalaking news sa social media. Pero bakit ka nyo hindi binabalita sa mainstream media? Kasi nga ho, sinapawan no, eh. Sinapawan kuno ng isang walang kwentang issue. Ano yun? Dinimanda si Pangulong Duterte. <laughs> Walang kwentang news yan. Sag sigurado ko, it will fail. That kind of uh, news will fail. Ano yung ibig sabihin? Yung ganyang pagdemanda, maniwala kay sa akin mag-fail. Unless, unless, may gumanon. Anong may gumanon? Hindi pingera. ha? May merong, hindi, pininggir. Sabi, may gumanon. May sumungkit. Ano yung ibig sabihin na may sumungkit? merong sumukit mula sa gobyerno at gamitin pang politika at idiin si Pangulong Duterte. Pero kung walang political na gagalaw, ika nga, wala, talo. Unang-una, France lang ang sinabi. Walang Castro. di ba Yon Yun, kumalabit. yon yung, yung finger tuloy. English kasi ako Alam mo naman, English-spoken yung garski Garsky. May kumalabit. Ibig sabihin na may kumalabit, may isang mataas na alam mo na yung may dalang luggage. <laughs> o oh, di ba? Pag binigyan na ng eh, heavy luggage. Pag hindi kumalabit nung heavy luggage na yon, yung uh, ating uh, ayoko na mga kasing ano eh, pero yung talaga yun eh. Pag merong kumalabit mula sa taas sa korte at sabihin tuluyan nyo yan ha. Handaan nyo. The president is Marcos. <laughs> not <laughs> not Duterte. O, alam na natin. Di yeah? ba? Pag merong gumanon. pero kung walang kikilos na ganon, hindi ho magpa-prosper yung case na yan. Ay, katatawanan ho yan. Ay, yung case na yan ay isang katatawanan. Lalo na didemanda mo isang presidente sa isang mahinang kaso lang na grave threat. Tapos yung uh, ebidensya mo mahina pa. Hindi ko nga maintindihan bakit pinatulan ng abogado yan eh, di ba? <laughs> alam nilang mahina yung uh, kanilang ebidensya pero pinatulan pa rin nila. Alam na alam na natin yan mga brad. Yung mga ganyang galawan ng mga abogado, siyempre eh, syempre kailangan sumikat sa mainstream. Di ba? Ayon, sabi nito ni Observant, mag-interfere. In English mo lang yung finger eh. Interfere kasi yung finger eh. Totoo yun, pag may nag-finger niya, pero alam mo kung kumalabit, sabihin, Sst, tuluyan yan ha, para... Para mawala yung ano yung uh, issue issue ng uh, pinupush niya. Ano ho yung pinupush ni Pangulong Duterte? Walang iba ko hindi. Nako, Huwag magbayad ng tax. <laughs> Alam nyo, panoorin nyo yung uh, speech. Mamaya papanoorin natin. Yung speech ni Pangulong Duterte na sinasabi niyang huwag magbayad. Alam nyo, tulad nga nung sinabi kong video kaganina. Parang may kumakatok. Ako po patay tayo. Pag may kumatok na gano'n. <laughs> Tapos pag, paglabas ko ito kaganoon parang <laughs> tinakot yung sarili. <laughs> Alam nyo yung uh, kaninang live ko po patungkol ho dito sa... Nagulat ako kasi nung pinanunod ko habang nakasakay ako sa train, habang naliligaw kami. <laughs> nakakaligaw dito sa Osaka. <laughs> Hindi kasi uh, first time namin dito. So actually second time. Yung unang punta namin ni Mocha dito yung uh, dati pa. Yung may show ang si Mocha, Mocha Girls pa noon. isang araw lang kami noon so hindi kami nag-trend. Eh ngayon medyo matagal so sinubukan namin mag-trend. Eh habang nag-trend kami, naligaw kami. So pinapanood ko yung ano, yung... Yung tungkol sa tax ni siya, sinabi ni Pangulong Duterte. Nagulat talaga ako, sabi ko. Hindi siya nagbibiro. Alam mo yun? Yun yung kagadang unang reaksyon ko eh. Hindi ko nagbibiro si Pangulong Duterte. Saan? Dun sa challenge niya. Kasi ganito yan. Kung mapapansin niyo, hindi ba kayo nagtataka? Hindi kayo nagtataka? Mula nung nag-usap yung mag-ama, si Pangulong Duterte at si Vice President Sara Duterte, nung nag-usap sila, halos sunod-sunod. Nakatatlo na ata. Eh, correct me if I'm wrong ah. Nakatatlo na po, nakatatlong gikan sa masa na si Pangulong Duterte na halos sunod-sunod yung araw. Eh alam naman natin si Pangulong Duterte nagpapahinga yan eh. Pero bakit niya ginawa yon? Aside from, siyempre bilang ama mapinagtanggol mo yung anak mo, meron nung siyang gustong mangyari. Akala ko nung una, joke-joke lang yung mga... Eh, hindi naman, alam mo hindi ko naman siya sabing joke lang ha, walang mababa ulit siya sabi ni Pierre Hindi, oh. Alam naman natin si minsan si Pierre pag bumitaw eh, di ba? pag sinabi niya to, medyo malakas ang dating pero minsan eh, alam mo yun, hindi masyadong uh, since hindi na siya presidente, hindi niya na kayang uh, seryosohin, di ba? Hindi niya na pwedeng utusan ng kamera. Lucky Porter, maraming salamat po ah. Oh, ayan, no. Oh, sabi nga eh ni Pangulong Duterte, huwag magbayad ng tax hangga't hindi inilalabas ng kamera kung ginastos ang pera na atin pong ibinibigay. Alam niyo may kwento ako dito. Ha? Meron akong kwento dito. Sabi nito ni Lucky Porter, kailan din kaya gagalaw ang sa atin na magmum para mabuksan ang libro ng korupsyon na yan? Oo nga, Lucky Porter. Tama ka dyan. Maraming salamat pala sa magpapakape ha. Thank you sa inyo ha. Gabi talaga yung kape dito sa 7 eleven Panalo. Murang-mura lang itong kape na to. 120. Pero grabe. Panalo. Masarap talaga. As in, masarap. Mura na yun yung 120. Uh, sa kanila, usually yung kape, 500 sa mga ano, Tour Mga ganyan. No? Kaya, yung ibang mga ano. Alam nyo, eto. <laughs> pinost ko nga kanina. Meron akong pinost. Sabi ko doon sa post ko. Maraming medyo... May mga nagre-react. Hindi ko alam kung tamang ingit lang o inis lang. Hindi ko alam kung bakit. Yung nakapalo sila, pero pag nagpost ako ng Japan, may inis sila bakit daw puro post ko Japan. E eh, di magkanpalaw na lang kayo. <laughs> di ba? May, may mga ganun eh, <laughs> Tapos nung ako po ay uh, nagpo-post niyan, alam nyo anong dahilan? Kasi marami kang matututunan dito sa Japan. Marami kang matututunan, especially pagdating mo sa kanilang work ethics. Kasi oh, sila, pag sinabi mong trabaho, trabaho. Ha? Kasi sa atin, sa Pilipinas, pag sinabi mong trabaho, depende sa sahod. <laughs> Di ba? Ganon yun eh. Sa Pilipinas, masaya ang tao, hindi sa trabaho, pag malapit na maguwian, yun masaya na ang tao. Meron niya akong picture na pinos dyan. Pag nagtatrabaho, bad trip. Pangit ng mood. Pero pagka malapit na mag-inuman, o kaya pag nag-iinuman, ang saya-saya. Yung parabagang baganga uh, meron akong naalalang membro ng... Eh, ako na nga. <laughs> basta may naalala kong artist. Yan na lang. Artist na lang. Na nung panahon ko, eh, nung panahon niya pala, pagka uh, trabaho, nakasimangot. Parang lagi nakaganyan. Parang laging bad trip. Pero pag tapos na yung trabaho at mag-iinuman na, mag ng inuman, lagi nakasmile. Bigla lumalabas yung pagiging kerengking <laughs> ganun ba? Parang ganun eh, ang Pilipinas. ba? Diba? Marami sa atin, hindi pa nga tapos yung work. Abay, nag na. <laughs> inis na inis ako dun eh. <laughs> Hindi, totoo ah. Inis na inis ako dun. Yung, yung kunwari, 6 o'clock magsasara. 5.30 pa lang naririnig mo na eh. Gumaga ng ganun. Sandali, <laughs> 5.30 pa lang ah. O kaya pagpapasok ka ng store, parang bad trip sa'yo, parang ayaw ng customer. Eh. Nagpupunas na kami dito eh. nag e na kami. Kahit malayo pa, malayo pa yung yung uwian. Parang ano na kagad, parang gusto na umuwi. Ganun eh. Eh dito kasi ho, sa Japan, ang kultura nila dito, pag pinanood nyo ho yung, uh, yung isang vlogger na ko pinapanood, yung uh, Pilipino na may asawang Japanese, yung si uh, I forgot yung pangalan no napakaganda ng vlog noon. Tungkol sa mga buhay ng mga Japanese. Kung gusto niyo malaman ang buhay ng Japanese na andon 'yun. Uh, napakaganda ng kanyang uh, American who siya actually. Pilipino siya na lumaki sa Amerika tapos nakapag-asawa ng Japanese. 'Yun ang kanyang vlog. Alam mo, ang mga Hapon pagka matatapos na ng uh, kanilang uh, oras ng trabaho. Hindi sila uuwi hanggang hindi pa ho nila natatapos ang trabaho nila. It's a no-no. Kaya nga galit minsan ang mga Japanese sa mga foreigner, especially puti. Okay? Especially yung uh, iba lahi. Ang Pilipino masipag talaga. Pag sa ibang bansa ang Pilipino masipag. Hindi eh. ko nga alam pag sa Pilipinas ang mga Pilipino, hindi. Eh. Bakit gano no? nena? Pero pag uh, sa ibang sa ibang bansa masipag ang mga Pilipino. Alam mo naiinis sila kasi sa ibang lahi dahil yung hindi pa tapos yung trabaho basta umabot ng oras, umuuwi na. Eh sa Japanese culture hindi ho pwede yung ganun. Kailangan matapos mo yung trabaho, huwag kang uuwi hanggang hindi mo matapos yung trabaho. At yung may-ari, hindi ho yan yung tipong Sige, ayusin nyo yan, ha? Eh, sa atin, eh. Captain Waiter pa lang. Astang may ari na, eh. Diba? may mga ganun, eh. Captain Waiter pa lang yan, ha? Supervisor pa lang, eh. Parang astang may ari na, eh. Diba? may ganun, eh. Oh. Pero dito, hindi. Ang may ari, siya ang nauuna bago magbukas. 30 minutes bago magbukas yung store niya, siya nauuna. Di ba? Ganun o oh, dito, eh. At bakit ko ito kinikwento? Kasi ganito. Maraming tamad na Pilipino. Pero napakaraming masipag na Pilipino. Ang masakit dito, tabad o masipag ka, parehong sinasahod nyo. At ang pinakamasakit dito sa lahat, yung sinasahod nyo kinakaltasan ng ating gobyerno at gagastusin nila nang hindi sila nagpapaliwanag kung saan nila ginagamit. Yun ang pinakamasakit sa lahat. Pakitaas nga huy nagbabayad ng tax dyan. Yung totoo ha, huwag ko tayo magdaguhan. Yung totoo, sino huy, nagbabayad ng tax dyan? Ha? Sino ang nagbabayad ng tax dyan? Taas nyo nga huy kamay nyo. Yung totoo ha. Ako po, nagbabayad talaga ako. Ever since, ako huy, tapat na nagbabayad sa aking tax. Alam nyo, masakit. Alam mo yun? Ting, ting mag-uusap na kami nung nag ng tax ko kasi syempre may naman nagko-compute dyan eh. Tapos nung malalaman ko na yung tax ko, sabi ko, hindi ko malubos maisip talaga eh. Alam mo yung, alam mo yung pakiramdam? Kasi ito, walang biro ito ah. Ang sakit-sakit nun, yung pakiramdam na, magkano? Magkano itong babayad kong tax? Ang laki nito! <laughs> Naiiyak ako eh. Alam mo yung ganun? Sino ang nakakadanas ng gano'n? 'Yung pag magbabayad na kayo ng tax, parang hindi ka makapaniwala na ibabayad mo 'yung tax na 'yon sa gobyernong walang kakwenta-kwenta. Sino? 'Di ba? 'Yung tax mo na 'yon na pinaghirapan mo, pinagpaguran mo. 'Di ba? Pinag-as in, minsan nag overtime ka pa para talaga makapag ipungkas dahil ang hirap ng buhay ngayon. Tapos kakaltasan at ibibigay mo sa isang congressman. At hindi niya ipapaliwanag, kusang niya ginamit. Di ba? Oh, sabi dito bukod pa sa income tax, may sales pa. May sales tax pa para sa lahat ng bilihin mo, 'yun tama ka diyan Garski. Nakakalungkot, di ba? Ako talaga lungkot na lungkot ako, ha. Hindi 'yung nag-alam mo sabi ko nga, kung hindi lang ito kautosan ng Diyos, hindi ko gagawin ito. Eh. Walang biro. Alam mo yung misyan? yung tipong minsan mapapapray ka na lang pag magbabayad ka na ng tax. Lord naman eh, pwede bang kupiti na lang to? Ang laki nito. Alam mo yun? Ah, sandali. pag sinabi kong malaki ha, hindi ibig sabihin mayaman ako, malaki yung binabayad kong tax ha. Hindi ho kahit minimum lang ang kinikita mo, masakit pa rin sa pakiramdam. Kahit nga magbayad ka lang ng isang daan eh. <laughs> isang libo ha. Sa tax, kunwari. Maliit yun kung kukumpara mo talaga sa... Yung, kung talaga nagre-remit ka ng tamang tax ha. 50 mil, 100, masakit ho yun. Pantakin mo, 100 iPhone na to eh. Akin na to eh, ko ba doon sa congressman? Oh, Diba? Ang sakit puno nung pakiramdam na yun. Kaya tama talaga si Pangulong Duterte. It's about time. It's about time. Ito ang tamang oras. Kasi sobra-sobra na na yung naririnig nating korupsyon sa Pilipinas. Lalo na ng mga kongresista natin. Tanda natin, huwag tayo magpaligoy-ligoy. Ang pinakakurap ay mga kongresman. Hindi ho ang ahensya ng gobyerno. Sa ahensya ng gobyerno, medyo mahihirapan pang ikurap yan. Sa totoo lang ha, medyo mahirap pang ikurap yan, eh dahil kahit pa paano maraming mata at kailangan mo pa ikowa at required pa mga resi-resibo. O may, may sabihin, kung ikaw man magnanakaw, it will take, it will take an, sa talagang effort para uh, malusutan mo yung korupsyon. Oh, ganun doon eh. Kailangan mo mga may bayaran nga, di ba? Para tumahimik. Oh, di ba? Lalo na pag nag-ingay, sasabihin may korupsyon dito sa ano, bentahan ng franchise. Oh, kailangan mo bil bayaran yung para tumahimik, di ba? So, mahirap. Sa kamera, isang pirma mo lang, bulsa na. Isipin mo ha. Ah, ah, eto. Yun na lang sinabi mismo ng Secretary General. 5 million. Eh yun, eh, honest pa yun. Ha? Ibig sabihin, may mga sigurado ako, may dishonest budget pa yung mga yan. Honest budget pa lang yun, 5 million. Ano gagawin? Pirmahan mo lang na ginamit mo. Tapos, wala, pirma mo lang. Mantakin mo. Pipirma ka lang, lusot ka na. Ang pirma mo worth 5 million. Iyan pa yung ano ha. Conservative yung presyo na 5 million na yan. Yan lang yung nadula sila. <laughs> Pero yung katunayan, yung mga may bonuses dyan, yung mga kakampi, yung mga magpapatanggal ng confidential pa ni BP Sara Duterte, magkano kaya ang, ang extraordinary fan yan? Tapos ano, ano explanation? Pirmahan mo lang yan brad Ayos na yan Nagastos mo Tapos Kaya nga alam mo Ito Ito lagi namin napapagkwentuhan ng tatay na, na tatay ko dito sa Japan Ito kasi walang biro ito eh Alam mo Ang tatay ko matanda na Kasi matanda na uh, Matanda na nga ako eh So syempre Mas matanda na ho yan eh uh, 17 na yun. Actually inabutan niya pa yung medyo mahirap pa ang uh, hindi pa mayaman ng Japan, inabutan niya pa na hindi pa mayaman ng Singapore, inabutan niya. Patantandaan niyo itong mga Singapore neto at saka nung panahon natin, noong unang panahon, before Marcos, perdi Marcos. Tayo ang uh, nag export sa ating kinukuha mga bigas. Mayaman tayo nun. Bakit? remember, nasa ni tayo ng Amerika nun. Mayaman tayo nun. Ibig sabihin, talagang nanggaling tayo sa mayamang bansa. ba? Diba? So, mayaman tayo nun. Tapos, eventually, lumubog tayo. Bakit tayo lumubog? There is only one thing. Corruption. Sagad sa buto ang corruption sa Pilipinas hindi nga siya sa buto eh. Normal ang korupsyon. Pag hindi ka nag sa, sa Pilipinas, ikaw ang matatanggal. Ganon ka... Ganon kalala ang korupsyon sa Pilipinas. Pag hindi ka naging korup, hindi ka in. Tanggal ka sa barkadahan. Tanggal ka sa high society. Ganong katindi ang korupsyon sa atin. Huwag na ho tayong maglokohan. No wonder, ang bansa natin ganyan. Kasi wala naman tum <laughs> Siguro sa isang daan tumatakbong politiko, mga tatlo, tatlo lang dyan ang talaga tumakbo para sa bayan. Yung the rest, kaya sila tumatakbo dahil gusto nila magpayaman. Huwag na ho tayong maglokohan dyan. Yan ang itsura ng Pilipinas. Gusto mo ng sampol? bakit ang dami tumatakbong kagawad. Ang baba lang ng... Isipin mo to ha? Isipin nyo na maigi to. Ngayon makikita nyo mga balibalita, di ba? election na naman, di ba? Mga ano natin. Magtataka nagpapatayan, kagawad lang. <laughs> Isipin mo yun ha? There is something. Actually, tinanong ko yan. Sabi ko, bakit nagpapatayan? Para pag agawan lang yung yung posisyon mo sa barangay? <laughs> Nagpapatayan pa? <laughs> Hindi ah. Alam mo, tinanong ko talaga yung sa mga ano natin. Alam mo, babay. Lahat ng negosyo, bago umabot yan sa city hall, dadaan yan sa barangay. Para ikaw ay magkaroon ng barangay permit, kailangan malupit ang iyong <laughs> padulas So imaginein mo kung maraming negosyo diyan sa barangay na 'yan. Madaming padulas diyan. Kasi tandaan mo, pag 'yan walang barangay permit, hihingan niya ng ihing pag sila ng barangay ay ah, sorry ng ng uh, permit mula sa city hall. Hihingi yan sa baasan uh, ng barangay permit mo. Dung palang, yari ka hindi, kaya isipin nyo ito eh. Bakit nagpapatayan itong mga barangay uh, na tumatakbo sa barangay? Kasi kung... <laughs> magpapatayan ba yan kung wala namang nakukuha dyan? Hindi <laughs> ba? At, eto pa, narinig ko. Which is totoo to. Bakit? Kami na-experience namin yan. Na-experience namin yan. At meron kami mga kaibigan na ang lupit naubos ang pera. During election ang nilalapitan ng politiko barangay. Diyan nagkakaroon ng dayaan. Hindi nga hum yung city hall eh. Yung city hall kasi, yung yung I mean, yung local government, minsan pwede namang umuulan lang yung barangay na ano eh. Oo, oh, okay lang. Sige, suportahan natin si ganito, suportahan natin si ganito. Pero pag yung kandidato hindi nagbayad sa barangay, hindi bumaba sa barangay, at hindi nagbigay sa barangay. Asahan mo talo yon do sa barangay na yon. Walang biro. Bakit ka Person information kami ni Mocha. Hindi kami mo makapaniwala. Dito di meron kaming mga kasi unang uh, aming uh, una kasi nga Mocha is so honest. Napaka-anis mo ni Mocha. Ewok dun, parang si Raulo yun. <laughs> Napaka-anis na, na ali niyan. Eh sa kanya, sabi niya kasi, basta manalo ng anis kesa naman yung manalo ka, marami kang utang na loob at marami kang kailangan bayaran. Eh sabi niya, mas mabuti na yung matalo kang uh, at least naging anis ka. Marami kami mga nilapitan ng barangay. So, hindi ko na lang papangalanan. Actually, may hawak kami. Sabi nga sa party list, may mga balbal barwarte dyan. Diba? Yan ang dahilan ni eh, kung bakit Pansinin niyo ha, bakit nananalo yung mga party list I never heard nationwide? Kasi ang sikreto sa party list, kailangan may hawak kang barangay. Ganun kalupit. Ano ibig sabihin na may hawak kang barangay? Kailangan talagang pinupondohan mo yung barangay. Pinupuntahan mo, binubudburan mo ng gantimpala. Eh kami, wala kami mabigay. <laughs> Bakit? Di ba lang makamang pera eh? Dinaan na lang ni Mocha sa kanyang karisma at pupunta siya doon, tutulungan na yung, yung kusino mga barangay doon. Yun na lang ang parang exchange deal nila. Sige na, punta na lang ako dito. Eh, syempre may, may, may artista factor si Mocha. So, sige na nga, punta ka na lang dito. Supportan ka namin. Eto masama. Malapit na eleksyon. Yung mga barangay na, kasi sisulat mo yan eh. Diyan mo makakukuha. Ganito, sikreto dyan ha. Para alam nyo lang, so, ibubulgar ko sa si inyo. Sa party list, kailangan so, barangay 1 ng uh, Caloocan, barangay 2 ng, ng Quezon City, barang, kunwari lang ha, eh, kunwari lang to, barangay 3 ng ito, lalagay mo lahat dyan, di ba, na Maynila, o barangay 4 ng, ng uh, Pasig, barangay 5, o may mga 50,000 ka o 5,000 o oh, hindi pala 50,000 malaki 1,000 ka dyan voters may 3,000 ka kukwentahin mo ngayon para umabot doon sa at least mga 250,000. Sigurado na boboto sa'yo. iyo. Gaganoon mo lilista mo. So kami meron kami listahan ng mga barangay kung uh, saan pupunta si mo ka sino dadalawin niya. Yung mga barangay na yan, noo na, oo sila, di ba? Sige, suportahan ka namin. Basta punta ka dito, tulungan mo rin yung barangay namin, ha. O oh, sige, sige, okay yan, ipunta. Tapos pag malapit na election, ganto mga lahat sila halos. Kaya alam na namin before the election na wala, talo kami. Alam na namin yon Bakit? Mga two weeks before election, tatawag yung mga barangay, captain, mga barangay kagawad na ano, tatawag sila. Ma'am, nagpunta po si party list na ganito dito. Ito ang offer. Magkano po ba offer nyo? Ano ito? Bidding? <laughs> May bidding na nagaganap sa mga barangay ka kakurap sa atin. Barangay level pa lang, kurap na. ganong kalupit. Kaya nga sabi ko, wala, wala. As in, kaya alam namin kung sino yung mga nagbibigay ng na mga party list. Yung mga mayayaman. Alam na natin yun. Meron nga kami isang kakilala, talo rin sa party list eh. Ang ginastos niya is 50 million. Binigay lang niya sa mga barabarangay pero talo pa rin. Ganong kalupit. Why am I saying this to justify yung pagkatalo ni Mocha? Oh, no. I'm, I'm, saying this kasi barangay level pa lang, korap na ho tayo. Mababa lang ho naman ni, eh. Actually, mababa lang naman ang hinihingi ng mga barangay. 100 to thousand lang naman. Although, luluha ka dun. Kasi 100,000 na yan, i-assure ka na may boboto sa yung mga 500. Eh, wala eh. Wala kami. Ang dinaan na lang ni Mo kanyang beauty. Eh, alam naman natin, may celebrity factor pa rin si Mo kahit papano. So, ano ang punto dito? Eto, yan yung mababang level ng korupsyon. Sa kamara ang pinakamatindi. Mantakin mo. Isang pirma ng isang congressman, kayang magbulsa ng limang milyon. Ito pa yung nadulas lang ha. E paano pa kaya yung ibang mga pakiusap na suportahan natin itong batas na to? Kaya nga pansinin mo, eto ha. Kahit pa paano, sa Senate, matagal. Pero bakit sa Congress? Ang bilis! As in, oh, the president certified ka. Bukas pasado na. Sa tingin mo, laway lang ang puhunan doon? Kaya na ipapasa yung mga mabibilis na na ano? May may budget doon. Huwag tayong maglokohan. Tapos yung budget na ibinibigay natin at yung dinedeclare nilang extraordinary fund. Diyang kinukuha yan. Bakit kanyo? Sino ba nagdidesisyon ng extraordinary fund? Ang nagdidesisyon dyan, walang iba kung hindi ang Speaker of the House at ang Committee ng Appropriation. Yan ang binabantayan pagdating sa budget. Chairman, at vice chairman ng appropriation. Yan! Kaya nga sinasabi ni Pangulong Duterte, di ba? Sino ho ang nag -reveal? Sige nga, tanoyin ko kayo. Sino ang nag nung quote-unquote na ang ng paggastos ng confidential pa ni Vice President Sara Duterte? In 10 days daw, 11 days lang, nagastos. Tanong nyo, hulaan nyo ko sino yung Nagsalita ng ganun. Na hindi ipinaliwanag. Ha? Na hindi ipinaliwanag na naturalmente kailangan gastusin in 11 days. Kasi binigay yun December na. At hindi mo pa pwedeng hindi may gastus yun. Bakit kanya? Kikwestiyonin ka sa susunod na budget deliberation mo na next year at tatanong sa'yo, bakit hindi mo nagastos itong confidential fund mo na ito? Kung hindi mo nagastos to noon, bakit ka na ng confidential funds ngayon? Makabayan Black? Hindi, Garski. Clue. Nasa appropriation siya. Daan dyan ho ang budget. Dadadana natin yan. Wambol, maraming maraming salamat. Pang kumpit, pang confidential fund. Thank you very much sa pang... <laughs> ang gusto ko yan. Gusto ko yan, Wambol. yung pang confidential fund. <laughs> Nagyan natin ng ano ito? Confidential fund. Ang title itong ano natin. <laughs> Maganda yan, ha? Gusto ko yung ano mo, ha? Ang uh, confidential <laughs> coffee. Ay, wala. Ay, sumulat. <laughs> Pero panalo yan. <laughs> Sa camera po, hindi ho si Risa Ontivero. Sa camera. Ayun, tumama na si Boy Calmado. <laughs> si Estela. <laughs> Estela na lang, ha? Para hindi tayo maano. Estela. <laughs> si Estela Ruiz. <laughs> Pang 80s. Ang 80s ka ba nat ba Ano ba? Diba? Ano ang punto natin dito? Eh bakit kanyo? Inutusan ni Pangulong Duterte na mawat Pilipino ay wag na magbayad ng tax. Kasi nga ho, seryosong usapin na ho ito. Seryosong usapin na ho ito ng pagnanakaw nang kaban ng bayan itong congress itong house of the representatives mga magnanakaw legal na magnanakaw at sabi nga ni Sasrogando Sasot eh, eh ano ba yon uh, legal na korupsyon, di ba yo ito panoorin nyo ha yung utos ni Pangulong Duterte ha Hinamo ni Pangulong Duterte ang publiko na huwag nang magbayad ng tax hanggang hindi nilalabas ng kamara. Uh, kamera lalong-lalo na ni Romualdez kung saan nagagastos ang extraordinary fund o pang extraordinary copy o oh, naku po pata, pa o. pang extraordinary copy magandang pangalan ng kape yun ha? Tama tama, magkakaroon pa naman kami ng Mocha Girls Coffee Shop. Ang mga bentahin doon mga confidential funds, extraordinary coffee. <laughs> at legalize, legalize corruption. O, natin to. Sa kanyang programang Gikan sa Masa para sa masa nitong lunes ng gabi, inihayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang saloobin sa isyo ng umano'y legalized corruption na nagaganap sa kamera at kung papaano malalaman ng taong bayan kung paano at nasaan napupunta ang pera ng bayan. Sabi ng dating Pangulo, isa lamang ang paraan upang malaman ng publiko kung saan napupunta o nagagamit ang kanilang pera. So, the only way really to know the truth of where the money went or where the money goes is to open the books at magikita at each and every congressman kung magkano. And you will see there that hindi yan Paliwanag ni Pangulong Duterte na sa pamamagitan ng pagbubukas ng book of accounts ng kamera ay dito malalaman. By the way, ah, gusto ko na ulimpurihin ang SMNI. Maraming salamat po sa si inyo. Ah, sa si inyong uh, pagbibigay ng espasyo kay Pangulong Duterte. Palakpakan naman natin. Bobby Maglinte. Alam nyo kasi wala, wala, wala ah uh, walang uh, mainstream media ngayon ang naglalabas kay Pangulong Duterte. Kung ano yung ginawa nila noong 2015, ginagawa nila uli ngayon. Pero mga kababayan, ha? ako umihiling po ako sa inyo. Simpleng hiling lang po. Pag may nakita kayong topic na nanggagaling kay Pangulong Duterte, pakishare. Kahit, kung gusto niyo yung topic ko na galing dito, okay lang pero kung gusto nyo yung kahit ibang topic na galing kay Pangulong Duterte, basta wag lang doon sa mga house show na ano. Mga vlogger. Jingo cor Corpus, maraming sila. Buti kung oh, 150 lang. Yun, 150 million eh. Oo nga eh. Hindi, alam mo, ito ha. Walang biro ito ha. Uh, hiling ko lang sa inyo, pag kami nakita kayong uh, mga video na tungkol kay Pangulong Duterte, eh, i-share ninyo, di ba? Ngayon, Wag lang dun sa mga house show. Ano ho yung mga house show? Yung mga bosses lang, yung mga clickbait tapos may bosses lang. Yung pagkaganon, alam mong gusto lang kumita niyan. O di kaya yung mga uh, alam naman natin na patambling tumbling yung ano yung for the views lang ng mga vlogger alam niyo na kung sino yung mga ini yung patambling tumbling Aman ang lifestyle ng mga politiko. Dito rin ani matutukoy kung sino sa kanila ang tunay na Pilipino at nagpapanggap lamang na isang makabayan. Kaya hamon ni Pangulong Duterte sa publiko na huwag magbayad ng buwis maliban kung bubuksan ng kamera ang kanilang book of accounts. Nakop! Hindi, hindi naman tayo I will just tell the people, do not pay your taxes until Congress makes it public. Alam mo sir, eto talaga seryoso na. Seryoso na si Pangulong Duterte dito. Kasi yung mga unang bitaw niya na buksan ninyo ang uh, pag-audit ng uh, budget ng kamera, Medyo ano pa eh, parang uh, may isip mo na nire request lang niya na buksan, di ba? This time hindi na eh. Utos na ito sa mga taga-sunod niya. Eh na huwag kayo magbayad ng tax hanggang hindi binubuksan ng kamera ang kanilang budget. Tandaan niyo, bakit kanyo? Huh? Although, this is a legal battle, pero pag kasi hindi kayo nagbayad ng tax, mababawasan ang kita ng gobyerno. Pag nabawasan ang kita ng gobyerno, mababawasan ang pagbubulsa nito mga to. Do I encourage it? Hindi po ako si presidente. I cannot confirm nor deny. <laughs> Mali yung gamit eh, n'o. Hindi po ako si presidente, hindi po ako nag-uutos niyan. Uh, hindi ko rin sasabihin sa inyo kung susundin ko o hindi. Pero ito lang masasabi ko. Si presidente po ang nagsabi. 'Yun lang. <laughs> Mahirap na baka mamaya silip. <laughs> sili pa ako ng gobyerno na to sabihin ay, support, honey, na, ay, sinusuporta ni Banatbay. Hulihin na si Banatbay. Di ba? Basta ako, hindi ko sasabihin kung susunod ako o hindi. Basta, sabi ni Pangulong Duterte yan, kayo na hung bahala. Hindi mo masama dyan. I want them to you, no? Know? Huwag na kayo magpahal ng taxes. Sabihin mo muna sa Congress, pagbayad kami ng taxes, Make it public kung saan ang pera namin. At magkano ang nakukuha ninyo. Alam mo isa pa ha, yun ang hindi katanggap-tanggap dito eh, mga kababayan. Hindi man kayo maka-Duterte, kayo man ay maka-Marcos, kayo man ay maka-ko-ano uh, man dyan, maka leni okay? O kaya kayo ay maka Black, Ganyan. Tandaan nyo ito. Ang korupsyon, walang politika yan. Ha? Ah, Tandaan Ang mga nandyan, halo-halo ang partido nyan, nangungurap yan. Ah, kumukuha yan ng pera. Nambubul sa yan ng mga pera. Wala ho yan sa political uh, affiliation nila. Basta pera, wala nang kinikilalang partido yan. Ibig sabihin, as a, as a whole. Ha? Ah, actually, eh, alam naman nun natin kung sino talaga ang nambubulsa yan. Pero as a whole, Halos lahat po kaya nga tanoyin ko kayo eh. Yung mga iniidolo ninyong uh, congressman. O sige na. Banggitin nyo na yung mga kilala nyo. Idolo ninyong congressman. Sabihan nyo sila. Kung Baka naman pwedeng unahan mo na yung utos ni Pangulong Duterte. Ipakita mo kung saan mo ginastos yung budget na ibinigay sa'yo. Bigyan mo kami ng resibo. Hindi, yun ang totoo, di ba? Tanong nyo na. O yung mga favorite ninyong congressman, ha? Yung mga paborito ninyong congressman, tanungin nyo sila. Sir, sa nyo ba ginastos yung pera na binigay namin sa inyo? Yung mga pro daw, yung ayo sa anti-poor. Tanong nyo sila. Hindi punta kayo sa page nila o kaya di mag, uh, mas maganda siguro alamin ninyo yung email at nila hingi niyo Sir magkano ho ba yung ginastos niyo para sa ano? Di ba? Dagdag di Pangulong Duterte na ang hamon na ito ay hindi isang banda kundi isang legal demand. There, it's not a threat. It's a, a legal uh, demand. Let me know where my money went or how it was spent. Then I will pay my taxes again this year. Without informing me kung ninanakaw ba ninyo o short kami o baka ang binigay naming peso ginawa lang 50 ang ginastos ninyo yung 50 kinurakot ninyo, kanukuha niyan. It's a uh, give and take. It's, it's a legal demand. It is not an unlawful demand. I publish silang ninyo, open the books, so that we will know. Para sa Diyos, at sa... Naku, so, ayan na no, ah. Yan no ang napakatinding utos ni Pangulong Duterte. Magtanong nga ako dyan. Sino ho dito ang susunod sa utos ni Pangulong Duterte? Huwag nyo yung sagutin. Baka nagbabantay ang BIR sa inyo. <laughs> Basta yan lang ang lagi nyong tatandaan. Tuwing tayo ay umiiyak sa pagbayad ng tax natin, yung mga mambabatas natin, Ginagamit nilang pamamasyal. Ginagamit nila makabili ng mga magagandang sasakyan. Ginagamit nila yan para sa iPhone ng mga kabit nila. ba? Diba? Yan, isipin mo. Tayo ang dahilan kung bakit sila may parausan. Anong pa? Pangit naman ng lingwahe mo, Banat Bay. Totoo naman eh. Ano sa tingin nyo mahal sila? <laughs> Hindi, itanoyin ko kayo. Bakit sa tingin nyo merong mga kabit sa mga yan? Mahal nila yung kabit nila? <laughs> Nagtulokon nyo naman ako. Para usan lang yan. So, kayo ho ang nagbabayad. Buti pa kayo, nagbabayad. Actually, ang tanong nga dyan, Hindi, hindi, hindi. Maliho to yan. I don't encourage. Buti mga sila, may parausan kayo. Wala. <laughs> joke lang, joke lang po. Joke lang. <laughs> Mantakin no? Kayo nagbabayad ng uh, kondo nila? Nakatira sila sa mga magagandang kondo dahil sa inyo? Di ba? Eh, malamang. Karapatan naman ho natin na uh, hingin kung saan ho sila, uh, kung saan nila ginamit. Di ba? Pero... Sana all. Sabi Psst, pst, asawa mo ba mo kabang pakapanood diyan? Hindi alam mo. Alam ko 'yan. Maniwala kay sa akin. Marami nang mga nagrereklamo sa akin eh. Reklamuhan ka na si Nagrereklamo siya nagre yung mga kabeto Oo, nagrereklamo sa akin. Sabi niyo, banat bay. Eh? May 150 kami kada buwan, pero... Aside pa yung sa bonus naming iPhone kada taon, at saka yung kondo namin, pagkain namin, may 150 kami take home kada buwan, pero... Ang naman Banat Bay. Masyado kami sinasakal. Akala namin sa kama lang kami sasakalin. Pati sa buhay namin, ayaw kaming palabasin. E, Siyempre naman, gusto naman... Sa Oh, at lang, biro ito. Sabi nga ng mga kabit, Barat Bay, paano ba naman yun? Sayang naman yung binibigay sa amin, hindi kami makapag-party. May pera nga kami, wala naman kaming... Wala, hindi naman namin magamit. Ang paka to ayaw naman lumabas. Ayaw kaming palabasin. Pag niyaya namin lumabas si Kong, ayaw naman niya lumabas. Di ba? Kasi baka mahuli daw ng asawa. Ano kami? <laughs> sa loob-loob ko. Ay, hindi nyo alam ko ano kayo? <laughs> ano kala nyo mahal kayo? May mga ganun eh. Ano kakala ninyo mahal kayo? Pangako sa inyo kayo mahal. Yung asawa hindi na. Hindi na sila mahal. Bira naman oh. Hindi, <laughs> alam mo natatawa ako ha? Ginagawa ko lang katatawanan to. Pero tandaan ninyo. Ha! <laughs> Kaya merong mga kabitsa mga yan dahil may binibigay tayong tax Yan ang katotohanan Wag ko tayo magpa... Psh, meron nga yung isa Nako Ayoko na lang pero membro ito Nako, mataas na membro ito ng ethics kapal na muka Ang kapal na muka Membro ng ethics Ang taas ng posisyon sa ethics. Pero yung kanyang anak, ha? yung kanyang ina pala, at yung kanyang ginowa, at ang ginowa niya, mag magkapatid. Kung magaling lang kayo mag-research, makikire research niyo yan. Lumabas yung video na yan eh. Talagang humihingi sila ng demand kasi mantaki mo tinalo sila magkapatid. Jojo Di Guzman yung bibig mo balakata ka huwag <laughs> kang ganyan si Jojo Di Guzman po nagsabi niyan hindi ako o, oh, linawin lang muna natin pumuntakin mo yun ako po ayoko na lang magsalita ayoko na lang magsalita ayoko na lang dami kong alam buwis ito kung alam nyo lang alam ko kasi akala nila, ano nila, ka, akala, uh, kung, akala nila kasi ganun nila ako, alam mo yun. Kaya pati yung mga sikreto nila, alam ko. Pero hindi ko naman sinasabi. Mahirap naman sabihin, di ba? Pag sinabi ko, libel pa abot ko. Pero pag iniisip ko talaga, sabi ko, ganda ng jowa nito, pambir. Sik... eh, ka na, munti ka na. Kaibigan mo yung banat ba? Eh, kang ganyan. Panat ba? Huwag ganon, huwag ganon. Papahamak mo yung tao eh. Di ba? Diba? Kaya lang na nasasaktan lang ako kasi parang pera namin yung ginagamit mo. Alam mo pera mo. Diba? Saan ka ba sumasahod? Sa camera ka kumikita eh. Tapos yun ang gagamitin mo pang ano, pang chok bira. Anong sakit nun? Anong clue? Clue kayo dyan. Wala nang clue, clue, clue. Huwag kang gayon, ha? Masama ang ugali ninyo. Mga siraulo kayo. Oh, punta na dahil-dahil dito sa China. Eh, itong China ito. Oh. nako Meron din nung sinabi si... Uh, uh, Pangulong Duterte tungkol dito sa China na ito. Kasi malupit to yung sinabi ni Pangulong Duterte dito. Ay nako. Eto na. O. Oh, o. Oh. Nako. Saan na yun ha? Aha. Ay hindi ko ata na ilagay. O. Oh, play nang natin to. Tingnan natin to. Lalong makapigil hininga ang isang video ng pagbangga ng mga barko ng China sa mga barko ng Pilipinas. Kabilang ang ilang kuha mismo ng GMA Integrated News. Sa kabila ng delikadong pagharang ng China, nakalusot pa rin ang isa sa dalawang resupply ship ng Pilipinas, papuntang Ayungin Shoal. Walong iba pang barko ng China naman ang nakaabang sa ruta patungong Ayungin. At nakatutok si Sandra Aguinaldo. Pagsikat ng araw sa West Philippine Sea, ito ang inalmusal ng mga kawani

sa gitna ng panay-panay na radio warning ng BRP Cabra ng PCG. Bahagyang tumama ang supply vessel na Uniza May 2 sa Chinese Coast Guard 5203 na humarang sa daan patungong Ayungin Shoal. bahagyang nagtamo ng sira ang likurang bahagi ng supply vessel. So ang unang dinidiscuss ng GMA dito yung kahapon, yung banggaan, bla bla bla, di ba? Tapos kasi ano eh, alam ko ang unang uh, nandon atay, ang alam ko TV5, wala atay yung GMA doon. Tapos ngayon meron na humbago sila Mer Meron na rin sarili Hindi papatalo siyempre ala naman exclusive lang sa TV5 So hindi ngayon hindi naman sila papatalo Sila naman ngayon ang uh, kailangan maglabas ng malupit din na balita tungkol sa China Tuloy natin ha sinikap pa rin itong tumuloy sa supply mission sa BRP Sierra Madre, lalo't dala nito ang iba pang tauhan na papalit sana sa mga naka-duty doon. Pero kalaunan, nakuyog na rin ito ng mga barko ng China. Ang escort nitong BRP Cabra, nariyang businahan, habulin, at dikita ng Chinese Coast Guard. Nakapag! ikat ng Duh! Chinese militia vessel. Oh! Ang <laughs> Hanggang sa masagi ng Chinese militia Duh! vessel na ito, ang BRP Cabra, ang oh, grabe! Ganun hindi ko matalaw. Ganun ang midje. Eh. Di ba? Para talaga mas over ano eh, di ba? Over uh... yung balita. Grabe! Hayop! Shit! Malala! ayon sa commanding officer nito. Ang Chinese militia vessel nagmamaniobra ng paatras at tumama sa barko ng Pilipinas. Hi. Wala namang nasaktan sa insidente. Dahil bahagyang may sira ang Unisa Mayor. Naku, kita mo na, may sira na. sabi nito sa BRP Cabra. Wasak! Ang mga nagsarga ng supply vessel. Namataan sa himpapawid ang isang eroplano ng AFP. Naku! Sa hindi kalayuan, Excited! Sindangan, at ang ine nitong yun Pagputok pa lang ng, liwanag, kinat ng China Coast Guard ang BRP Sindangan para maihiwalay ito sa yun ay grabe talaga ginagawa ng China, oh! Kasabay ito ng uma at ikabong at sa radio. This is Coast Guard, right. BRP Sindangan 4407 conducting lawful routine maritime patrol within the five, five, Philippine Exclusive five, five, five. Economic Zone. This is China Coast Guard vessel 21551. China has a sovereignty over the Nansha Island, that's it, that's it, that's it. including the Nai Rim. Kuanan mo, kuanan mo, maganda to. Napansin na namin na napapaligiran kami ng mga sasakyang pandagat. Oh. Pagkutok ng araw, Hindi rin papatalo, Brad. <laughs> Kasi nakita nila yung TV5 naggaganyang-ganyan din eh, yung balitaan na sa ano. <laughs> Alam mo, eto lang ha, sasabihin ko sa inyo ha, uh, 24 oras, Sandra Aguinaldo, kung ikaw ang nakasign niya, magpapalit ka. Lalaki. Ang ipalagay niyo reporter dyan. Tapos, mag-ano mag siya, lumangwi siya sa dagat habang nagre-report. Para mas malala ang, ang datingan. Di ba? Pag hindi malala yung dating hindi maganda eh. Kailangan palalain nyo. Malinaw, no, na ang uh, mga ito ay mula sa bansang China. Katulad itong Chinese Coast Guard na ilang beses nang dumikit dito sa sinasakyan namin. Naku! Uh, BRP, sayang ano, hindi nabangga. Uh, Wala tayong mabalita. ang uh, supply vessel na ito at ang ating Coast Guard. Nako, lupit. Ay nasa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas, sabi ng China. May kumakatok. Wait lang. May kumakatok. Nakapangistudyante. <laughs> Kumilos din ang Chinese militia vessel na ito para harangin ang BRP sindangan. Sa bilis nga ng galawan, muntik pang magbanggaan ang Chinese militia at kasamahan itong Chinese Coast Guard sa kabuuan. <laughs> Alam mo, natatawa talaga ako dito eh, sa eksena ng ginagawa ng GMA. Since natalo sila ng TV5 kahapon sa balita, ngayon sila na yung uh, kailangan magbalita na exclusive. Nasa limang Chinese Coast Guard at siyam na Chinese Militia Vessel ang namataan. Bukod pa yan sa walupang pang milisya vessel na nakaabang sa iba't ibang lokasyon patungo sa Ayungin Shoal. Bandang 6.30 ng umaga, nakalusot na ang UNIZA May 1 patungong Ayungin Shoal para dalhan ng supply ang mga sundalo sa BRP Sierra Madre. Natapos ang misyon nito sa Ayungin Shoal. Bago yan, Nasaksihan namin ang pinakamalapit na pagdikit ng China no, para kita mo na. ang Nasaksihan namin ang pinakamalapit. Punta kaya ako dyan, ano? Sabihin ko may inutusang isda ang China para harangin ang aming barko. Di diba? Alam nyo, hindi naman siya nang ano, no? Alam nyo kasi, sinabi ni Pangulong Duterte ito eh. Kwento lang tayo. Sinabi ni Pangulong Duterte ito. Matagal nang nangyayari 'yan. Kahit nung panahon niya, matagal nang nangyayari 'yan. Kaya nga ang sinabi niya kahapon do sa Gikan sa Masa. Hindi ko lang nailagay dito eh. Sinabi niya do sa Gikan sa Masa. Hindi nakakatulong itong mga media. Hindi nakakatulong itong ginagawang pagbubulgar o pinasa publiko 'yung mga pangyayari. Kasi nga ho, nagkakaroon ho ng ano eh, pagpaypay ng apoy. Parang gano'n ang nangyayari. E eh, ito mga ganitong bagay, sensitibo ho ito. Kaya nga kung papansinin ninyo, bibihira ang China maglabas ng ganyan sa mga media nila. ba? Diba? Kasi alam nila siguro na, na sensitibong bagay ito, hindi dapat kaya Sa atin, yung strategy natin, magdala ng media. Hindi ako totoo, walang biro, ha? Dati, ka, alam mo yun, di ba, pag may nag-aaway, pag merong nagkakaroon ng labanan, kung gusto mong maayos, kung gusto mo maayos, ha, i eh, iiwasan mo magdala ng mga amuyong. Tama, mali. Kung hindi amuyong, iiwasan mo yung gumagatong yung barkada mong gumagatong, iwasan mo yun eh. Bakit kanyo? Kasi yun ang pangpagulo eh. Kung gusto mo talagang maayos yung problema ha. Di ba pag nag-aaway? Sabi nga nila eh, pag mag-aasawa daw, eto walang biro ito ha. Ito ang advice ng mga mga, mga marriage counselor. Ha? Pag ang mag-asawa nag-aaway at gusto nyong pag-ayusin yung mag-asawa, wag mong bil- wag mong dalhin yung kanilang mga mga father-in-law, mother-in-law. Kung gusto mong maayos ang problema ng mag-asawa, pag usapin mo silang dalawa nang seryoso. Tapos kung hindi talaga ma ma mapagkasundo yung dalawa, isama mo yung marriage counselor lang. 'Wag mong isasama ang mga biyenan. Kasi yung mga biyenan, amuyong yan eh. Yung bulong ng bulong, yung, psh, yung napangasawa mo. Tambay. Habang ikaw, pagod na pagod ka. Pagod na pagod ka mag-entertain ng mga guests mo. Yung asawa mo, tambay. Diba? Ganyan sila eh. Sinong nakaka-relate na biyanan dito? Sige nga. <laughs> Sigurado ko may mga biyanan dito na ganun eh. ba? Diba? Yung, yung nakaka-relate kayo na oo nga, no? Walang nangyari, lalong nagatungan yung away. pa Masabihin pa yan. Yung ano, yung... Biyanan mo naman yung yung ta, yung asawa ng lalaki na tambay lang. sabi naman sa yo, ba't Pat ganoon yung asawa mo. Ang landi-landi. Ba't ganyan ang trabaho? <laughs> GR o. Maghanap ka ng ibang ano, mapapangasawa. Oo, oh, di ba? Ganun eh, yung mga biyanan. Well, yung anak na nga nila'y walang trabaho, sasabihin pa, ay, bakit yung ano mo, anak mo? Yung mapapangasawa mo, tinan mo, pinag-aral ka namin. Sa malampit test, kailangan. Tapos, ang asawa mo, diyaro. Kesa natulungan na sila ay magkasundo, alam mo yun, pag-aawayin pa lalo. Tama, mali. O, ah, di ba? Ganyan ng mga sa pamilya. Kasi, pag may may sulusulero at sulusulera, yan, diyan, lalo nagkakaaway ang pamilya. ah Saan na punto ko? Kung gusto talaga makipag-ayos ng Pilipinas at talagang gustong ayusin yung relasyon natin, huwag tayo magdala ng media. Kasi ang media, sul-sulero yan eh. Gusto, alam nyo, ang media, hindi concerned yan sa kayusan ng bayan. Huwag tayo magtarantaduhan. Ang media, gusto niyan, sensationalize na issue. Ang gusto niyan, patayan, 'no, oh, 'di ba? Saksakan. Yan ang mabenta sa tao eh. So ganyan din ang gusto niyan. Oh, magbabanggaan na. Oh, naglabas ng baril kita mo. Nagmura, ninaratang ka, oh, Brad. Bakit ka nyo? Para may balita sila. Pag may balita sila, may advertiser sila. Di ba? Sabi nito, I think using media, you gain support from other country. No, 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 no. Yan na nga ang problema eh. Alam nyo, sinabi na ni Pangulong Duterte ito eh. Na hindi talaga makakatulong pagkukuha tayo ng suporta. Ah. Maganda upuan. Magkaroon ng reasonable. Alam nyo, in, in negotiation, alam ko na yan eh. Pag nagbitbit ka pa ng kasama mo, mas lalong nag-aangat ng defense mechanism ang ka-negotiate mo. 'Di ba? Nang ano 'yan eh. Ito walang biro ito. In every negotiation, nari ka. Makikipag-negotiate ka. May dadaling kang kasama na makikipag-alam 'yon, lalong tataas ang kanilang defense system. Hindi lang niyo maaayos. Anong kailangan ninyo? Upuan ninyo 'yung problema, pag-usapan ninyo o usap tayong masinsinan magkaroon tayo ng magandang usapan dito. Kaya nga sabi ni Pangulong Duterte, kausapin ng China. Sabi nga, let's go back to the negotiating table. Ang dami nag-comment. Kahapon, may nagsabi. Sabi, eh, ang tagal natin na ipang usap sa si China. <laughs> Linawi natin, sabi nga ni Sas, if there was a negotiation, there should be a document presented na ito ang napag-usapan. Wala ho. Yung ginawa ni Pangulong Duterte, binalik lang niya yung relationship with China. Kasi tandaan natin nung panahon ni, ni Pinoy, nasira ang relationship natin with China. Because masyadong kinilingan, nagkaroon pa ng backdoor ganyan, kinilingan ng Amerika. Nasira ho. Kay Pangulong Duterte, ibinalik ko yung tiwala sa isa't isa. Yan ang magandang ginawa ni Pangulong Duterte. Doon ba nagtatapos yun? Hindi. Dapat ang ginawa ng gobyerno ni Marcos, nagkaroon na ng okay. Since we trust each other, we love each other, we're brothers, di ba? Lapit tayo. Lika. Let's have a formal negotiation. Usap tayo paano ba natin ma-resolve ba itong disputed na lugar? Ulitin natin ha, disputed. Hindi po atin yan ha. Huwag kayong da... Huwag po kayong gagaya kay Coach Jared Parang awa nyo na ha, parang awa nyo na. Abiu, salamat po. Ito, parang hawa nyo na. Huwag nyo pong gagayahin si Coach Jarreta. Ha. Sana nga, hin uh, sana hindi bang patuloy ng abugas siya yun. Kasi madadag ka na naman ng abuga. Abobobo. Bakit to okay, ka Marami ho kasi sa ating mga Pilipino ang hindi nakakaintindi patungkol sa tunay na nangyayari jaan. Ang nakikita lang natin, binangga tayo. Ginanito tayo. Which is mostly sensationalized by the media. Alam nyo, eto ha. Sa lahat po ng bagay, in every relationship, okay, friendship, uh, co-worker, even family members, minsan nagkakagulo, it's because of miscommunication hindi dahil talagang nag-aaway. Maraming ganun na pangyayari. Marami ang, kaya nga, napaka ng karoon ng open communication tayo. And, sasabihin niyo ang dami na natin diplomatic protest. That's, iba ang diplomatic protest sa negotiation. Hindi pa tayo nagkaroon uli ng negotiation. Walang dokumentong lumabas na tayo po ay muling nagkaroon ng negosyasyon sa kanila. Oh, Lolitski, Lolitsky, salamat po. Ah. Ito ha, meron ako ipapakita sa inyo na karamihan ng mga Pilipino ganito ang pag-unawa dyan sa WPS na yan at dyan sa Ayungin Shoal na yan. Sholohin na lang daw natin. Mag hindi, ito. Maganda ito. Ito ho ay eh, yung pambabara ni Sas Rogando Sasot dito po kay Coach Jared na nagmamagaling. Bakit to importante to? Hindi ho para ipahiya si Coach Jared, Ha? Kaya lang kasi marami hong Pilipino ang ganito mag-isip. Na may, may konting... Anong tawag dito? Meron siyang... nga mga nga nga moments. Ito ha, panoorin niyo to. Napaka-importante nito. Napaka napakagandang paliwanag ho ito. Hello, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ito po si Sasro Gando Sasot, ang inyong favorite American colony creator. Ayan, magandang pag-uusapan po natin ngayong gabi at uh, ito po ay ang ating pagsagot sa iba't ibang kamangmangan ng isang itago na lamang natin sa katagang jukebox vlogger. Bakit jukebox? Kung anong hulog, siya ang tugtog. Ayan, pero bago ang lahat, um, shout out. Akala ko nabawasan na yan. Kasi yung isa nag-aaral na sa ibang bansa, yung jokebox jukebox bla, ano na vlogger na yan eh. Sandali, sandali. Meron, yung mga bata, mga bata dyan, ha? Okay, sandali, linawin natin. Kasi baka hindi na nila alam yung jukebox vlog. Yung jukebox, eh, di ba? Hindi ho yung joke box, ha? Iba ho yung jukebox sa Jokebox Okay? Ano ho yung jukebox? Yan ho yung, uh, nung unang panahon, para ikaw ay magpatugtog, hinuhulugan mo. Di ba? Para yung ano. Ewan ko, meron pa bang karoking ganun ngayon? Hindi na kasi hinuhulugan ngayon, eh iba na ang karaoke ngayon eh. Ang karaoke ngayon, iba na hinuhulog. May kasama ng babaeng papasok. Yung mga KTV ngayon, ha? Kasi nung unang panahon, hindi ganoon eh, di ba? Coins lang ang ihuhulog mo. Tapos kedi ka ng kumanta. Okay? So, yun ang ibig sabihin ng jukebox. kay, Malinaw yun, ha? Jukebox. So, yun. Pag hinulugan mo ng pera, doon dumadaldal, kumakanta. So, parang ganun. Mga kapat, pa lang sa iba't ibang dako ng mundo at ng Pilipinas. So, ayun na nga mga friends, no? Um, alam niyo naman, um, bilang, bilang American colony traitor at bilang ang uh, bilang ang John Wick ng blogging, eh maraming, maraming gusto pong um, Targetin ako ng mga mercenario, di ba? Ang isa na dyan ay ang isang jukebox vlogger. <laughs> so, so, sasagutin natin itong mga kamang mga na ganito, no? Just me, you lord. Ito lang kasi, no? Ang i-address ia natin dito is, ang isa ay si, um, si Coach Jared. Yan. Shout out kay Coach Jarrett. Di ba? Alam mo naman, Coach Jarrett, di ba? ah uh, ikaw na. <laughs> Lahat ng issue, ikaw ang, ikaw ang mercenario ko. Ano, Coach Jarrett? Mula sa liquidation by certification ng mga congressman hanggang sa issue ng WPS, ikaw ang mercenaryo ko. at ano, ano ba? <laughs> Kakaiba ka rin, no? Ang gusto ko lang sabihin ay sana maging masagana ang iyong um, Pasko ngayong 2023 at ang iyong New Year 2024. Yan lang naman ang, yan lang naman ang wish ko sa iyo, Coach. Tirador ba? Sas! May tanong lang ako sa'yo. Tirador ba? <laughs> Taga sangga ng ano mo, ng banat mo. Kasi ito si Sas. May sipag kasi raulo rin kasi ito si Sas eh. Kumakabanat ngayon sa goberno eh. Talagang, uh, hindi ko kasi, eto ha, uh, this is not to, to discredit Maharlika. Okay, linawin ko lang. Yung banat kasi ni Maharlika, malakas. Pero more on kinuwento sa kanya. Kinuwento sa kanya. Eh kaya hindi siya binabara masyado nung iba kasi pag pag binara siya nung iba o binanatan siya nung iba, mas lalong mapapansin, di ba? Hindi ko sinasabing mali yung sinasabi ni Maharlika. Ibig sabihin, wag siyang wag umimik yung gobyerno para hindi mapansin yung yung kasi yung mga below the belt na banat ni Mahardika eh. Eh si Sas, ang banat niya kasi based on uh, facts. Ibig sabihin, 'di ba, yung kanyang mga mga pinipresintang banat tulad dun sa sa confidential funds at extraordinary fund, pinakita niya. E, eto yung mga ano, based on facts. Eh mahirap pong tanggihan mahirap pong hindi pansinin. Kasi may, may, may basihan ho. Kaya kinakarga rin ho siya ng ibang mga vloggers. Okay? Ngayon, kailangan nilang i-counter argument yung mga sinasabi ni Sas. Dati kasi, na gagamit nila yung tambalos-los na Pinoy. eh ang problema sa narinig ko ng uh, hindi na pwedeng pe bumara itong si Tambalaslos na Pinoy kasi marami itong marami si Sas alam dito kay tambaloslos na Pinoy. Tandaan nyo, naging best friend niya yan. So alam ni Sas yung baho ni Tambalaslos Pinoy. So hindi nila mautusan si Tambalaslos Pinoy na makipag-counter-argument kay Sas. Eh ang problema kasi, ang uh, ano kasi dyan, kahit alam mo yun si tambaluslos na Pinoy uh, kahit tarantado yun kahit ganun yun ka ka jukebox kahit papaano magaling sa argumento rin di ba Amon Monte Vergin, salamat po kaya lang ginagamit niya sa mali e, etong si Coach jared kaya ngayon hindi na magamit si Tambalos na Pinoy kasi alam nga ni Sas yung lahat ng sikreto noon. So gumamit sila ng iba. At nagkataon, di umano, oh, according to SAS, eh walang iba kung hindi itong si Coach jared Eh ang problema, ang level ng utak ni Coach jared i-compare eh, mo sa utak ni SAS. Naku po. Kumuha sila ng vlogger na nagbabasa. Hindi naman ho oh, talaga nag-a-analyze. Yun ang masama doon. Kumuha ka ng grade 1 para barahin yung profesor. Paano mangyayari yun? Paano mo babarahin ng isang profesor na may, siguro may PhD pa? Tapos ang uutusan mo grade 1. Anong alam niya? Magbasa. Diba? So ganun ang siste. So, barado tuloy ngayon to si, si Coach Jarrett. Maging masagana ang iyong Pasko at ang iyong bagong taon. Bakit niya sinasabing masagana? <laughs> Baka maraming naghulog o maraming hinulog doon sa kanyang joke box. Diba? In, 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 di ba? Hindi ako sure kung yun ang tinutukoy ni Sas. Magandang matanong natin si Sas dito. Di ba? Ang tinutukoy mo ba, Sas? Eh maraming nahulog doon kay jukebox. At uh, sa sobrang dami ng hulog, sobrang uh, binabara ka sa lahat ng bagay. Yun daw ang sinasabi ni Sas. Lahat daw ng kanyang sinasabi, e eh, kinakounter argument nito. E eh, ang problema. Mukhang lalong nahulog sa bangin yung counter argument nila. Alam mo naman, no? Um... Kung 'yan naman ang ating uh hugot sa buhay, you know, um, the jukebox needs some coins in order to sing. Alam mo naman. <laughs> so, so ito na. So etong 'tong sasabihin ko, no. Um alam mo coach, last year You actually interviewed me about the South China Sea. Ang daming ang daming issues sa, sa Sabah sa Taiwan sa South China Sea conflict. Last year sa blog mo. Um, ang nakakagulat kasi you meron ka ng opportunidad no, na tanungin ako um, sa Sarili mong blog, magtanong ng maayos na issue pero hindi mo ginawa. Pero ito pa, ano to ha, um, this was August 2022, last year. So may papapanood ako. Napaisip tuloy ako, kaya ayoko nang i-vlog si Sas. Ayoko nang interviewin. Baka sabi niya, hindi ako nagre-research eh. Sa inyong clip, okay? Para makita ninyo, no? Um, eto. Clip nung uh, interview niya sa akin last year. Eto. Um, mga four minutes lang itong excerpt na to. O okay, nakakaloka, yung claim ng China dyan sa South China Sea was actually, ang pinagpugatan niya, yung claim ng nationalist government ng Taiwan. Kaya itong Taiwan has the same claim as China sa South China Sea. so itong mga, ito, itong mga sinasabi ng, what's this? Ng, ng mainstream media. Napakamot na lang, na lang eh. <laughs> Nga nga. <laughs> alam mo, wala namang masama. Wala namang pong masama kung hindi mo alam. Kasi, tama naman eh. Ibang level nga naman ng utak ni SAS pagdating sa international community. ba diba? International relations. Ibang utak niya. Siyempre, siya hoy aral. Kaya, alam mo yun, there's nothing wrong if you admit na wala kang alam. The problem is, wala ka nang na alam, babarahin mo pa si Sas. Babanatan mo pa si Sas. E, ikaw na mismo nag-admit wala kang ka alam. Tas babanat ka pa ngayon pagdating sa international relationship. I mean, to be to be frank, marami ho kaming hindi pareho. Hindi, hindi naman marami. Meron kami mga hindi parehong prinsipyo ni Sas. Okay? Pero sa ibang bagay. Not sa foreign relationship. Bakit? O oh, foreign, sorry, foreign relationship. Foreign relation, di ba? Bakit to? Kasi nga, pagdating sa foreign relationship, sobrang ginagalang ko siya. Pagdating sa ano, kasi alam niya talaga yung pinagsasabi niya. Okay? Inaral niya yon Hindi ko siya babarahin doon at hindi ko siya babanatan kung doon. Sa ibang bagay, maaari. Yes, maaari yon pero not on that issue magpro Taiwan. O oh, sige, di magpupro Taiwan. Taiwan ka. Tapos ang sasabi niya, magpro Taiwan because of the West Philippine Sea. Eh, yung, eh, yung, eh, yung, yung, yung kiniklaim ng China, that's, the, ang pinagugatan niya, yung claim ng nationalist government, they have the same claim. You cannot be against China. Oh, oh, It's the same thing. Ang pinagugatan niya, yung national nationalist government ng Taiwan. Kurk! <coughs> <So, coughs> <bagayang shit -up, coughs> <coughs> Ah, uh, I didn't know that. I didn't know. know. From all, all I know from the get go is galing ng Beijing yun. Yung nine. <laughs> Kailangan mag English para mo amatalino, no? Pro uh, hindi ko alam yan. I, I don't know that. From the get go. Ay, coach pretender. <laughs> coach pretender. Amin-amin na lang din minsan. Pag <laughs> hindi mo alam. Ah, huwag ka na mag-pretend na may alam ka pa. English-English ka pa eh. Ulitin natin ha. Ulitin natin yung sinabi ni Coach Jarrett last year. Okay. Um, okay. Uh, I didn't know that. Hindi <laughs> ko alam yan. From all, all I know from the get-go is galing ng Beijing yun. Yung nine dash line. Yung communist party, no! Ang naggawa niyan, the nationalist, kasi di pa mag di ma, di ma remember, umupo lang ang, siya, ang communist, ang uh, communist party dyan after uh, 1930s, before World War One or after World War One. I, I forgot right. the exact timeline. So before, ang nandyan, yun si Chiang Kai-shek yung yung nationalist government, sila yung gumawa niya mga dash, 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 dash na yun na Eleven nga yan dati. Ay, uh, eleven? Ano yung kasama Oo. Ah, oh. uh, ten, actually, ten. Ten dash line, eleven. Ay, hindi, eleven pala. Yung umpo si Mao Zedong, yung dalawang line dyan, nasa Gulf of Ton Tonkin, na nasa pagitan ng Vietnam at ng China ginawa you know, ni Mao Zedong, i-negotiate in nyo na yung border ng, yung maritime border ng ano, ng Vietnam at China para maayos na natin yan. They were, they were able to negotiate, kaya, nawala yung dalawa. Ngayon, yung wow. Taiwan mo, yung nationalist government, galit. Bakit yan yun yung nanego? Bakit So, dahan, dahan So, dahan ka lang, sa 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 it's, it's Ligaw ano. na yung kausap mo. <laughs> Hindi niya na maintindihan. Alam mo kaya mahirap yung magiging nagpipretend ka na may alam ka? Kasi yung... Hindi, ito walang biro ito. Alam nyo, uh, I had a, uh, masasabi kong, uh, bad experience pagdating sa ganyan. Yung uh, papasok ka sa usapan ng hindi mo alam yung pinag-uusapan nangyari na ho sa akin yan. Hindi ko na lang sasabihin kung kailan. Pero nangyari na ho sa akin yan. Yung merong pinag-uusapan yung ano. Tapos hindi ko alam. Instead, but ede, ang akin, ang ginawa ko na lang, sinabi ko na pasensya na, medyo hindi ko ho alam yung pag-usapan na yan. Siguro babalikan ko na lang ho kayo sa susunod. Tsaka na lang ho ako. Mahirap ho eh. Ang problema dito, pagka hindi mo na nga alam, pero nagpipretend ka pa na alam mo, maliligaw ka lalo sa kwentuhan. Di ba? Mahihirapan ka. Eh, ito ang ginagawa ni Coach Jarrett. Eh. Sabi <laughs> niya, parang, sige na nga. Para hindi naman masabihan ako na tanga ng mga followers ko, kunwari na intindihan ko yung sinasabi ni Sas. <laughs> it's not, not subject to negotiation kasi it, it was negotiated between the two of them. So, pero yun it's the same claim. It's the same claim. Taiwan has the biggest Uh, military um like one of the biggest military uh outpost in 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 the West Philippine Sea. Okay. Okay. <laughs> Ang tagal na. Nga nga moments nun eh, no? T <laughs> Nung pinapanood ko, sabi ko, oh my golly. <laughs> nang, is nang interview ka, <laughs> nang hindi mo nire-research <laughs> yung kausap mo. Sabi pa paisip siya. Okay. <laughs> Ito, ulitin natin ha. Lito At China, para maayos na natin yan. They were, they were able to negotiate kaya nawala yung dalawa. Ngayon, yung wow. Taiwan mo, no, yung nationalist government, galit. Bakit niya yung nanego? Bakit yan? So, Correct. Okay dahil yung story and it's it's not ano it's not, not subject to negotiation because it, it was negotiated between the two of them so yun mm -hmm. it's the same claim it's the same claim Taiwan has the biggest uh, military um, Taiwan has the biggest military uh, oh, outpost in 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 the West Philippine Sea Kur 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 okay. okay. Kaya pala. <laughs> kaya pala. <laughs> so, pala. So when we talk about uh, yung nine dash line and uh, yung ating claims sa West Philippine Sea, it's not just a Beijing thing. Kasama rin talaga, talaga, talaga dyan si Taiwan. Oo. oo. Nireject na nga ng Taiwan yung arbitration decision. No? We don't accept it. Yeah. Kasama <laughs> <laughs> ni Beijing. Dalawa sila. <laughs> dalawa sila. Kaya ako sabi ko, Uy, paano ano kayo ng problema sa West Philippine Sea? Eh, eh, kalaban mo din naman yung Taiwan sa West Philippine Sea. Tresera? Right, right. Yun kasi yung, gano kasi yung ano eh, yung uh, build up sa mainstream media na nakakaawa naman si Taiwan, maliit lang na bansa, exerting her independence against a superpower called um, main, mainland China, ganyan-ganyan. So, so dapat kumapitotize underdog. Ignorant, ano, di ba? Ignorant about hmm. history. Grabe. At Grabe pala talaga na lahat ng history ng ano. Grabe sabi ni Sas. Ignorant of the history. Tapos sabi ni Sas. Grabe, ang lalim pala talaga. Kasama ka sa ignorante. na sinasabi ni Sas. Ang sakit sa bangs nito sabi ko, umbi, hindi, ito walang biro to. Pag ako kinakausap ko si Sas, nagre-research talaga ako kasi alam kong may gagamitin siyang mga terms na hindi ko maintindihan. Kaya nga ako, sinasabi ko na lang, pag hindi ko talaga maintindihan, sinasabi ko, Sas, ah, ganun ba yun? I mean, you won't argue anymore. Dito, hindi siya nakikipag-argue, pero nagpe-pretend siya. Tingnan nyo, ha, tuloy natin ng West Philippines at saka ng China. Ay nako. Naku, no, Miss Sas, it's one, naka isang chorus kalahati na tayo. Oh, <laughs> uh, Time flies when you have fun or when you're ano, talking about really, really uh, intelligent stuff. Saka interesting, Inter huh? no? Interesting, interesting. interesting. yeah. Oo. And, at uh, Miss Sas, ang dami, and dami kong mind-blown moments dahil sa'yo. Ha? Kasi mm. parang... <laughs> Para I never knew na ganito pala and all of that. Mm. So, ano yung sinabi? Anong sinabi nito? Ulitin natin, ha? Ulitin natin. Ha? Yeah. Ulitin natin yung sinabi niya. For more impact. But I never knew na ganito pala and all of that. At least, as ang dami... Sama na ugali mo Ulitin natin, <laughs> For more impact. Mind-blowing moments dahil sa iyo. Mind-blowing moments. <laughs> para, I never knew na ganito pala and all of that. Hmm. Ano yung sabi mo? <laughs> ang dami mong mind-blown moments sa akin last year nung in-interview mo ako, na hindi mo pala alam ang issue. So, <laughs> so, alam mo naman, coach, you know, um, I respect, I respect a person with intellectual integrity. kaya yung, yung yung you you make a stand, you give your reason, and then you you maintain it, no? and then you only change when there is a better um, logic, ana analytical framework or better, um or new pieces of evidence that could change your view, Diba? kaya aryan may galbe, um, salamat po. Hindi yung, hindi yung bigla-bigla ka nagbabago, bago-bago, 'di ba? So context, bakit ba bigla niyang uh, na-bring up ito? Kasi ganito 'yan. Sinasabi niya, ito yung usapan natin dati. Ikaw mismo, Jared, inamin mo wala kang alam. Inamin mo mind-blowing moments mo na hindi mo alam 'yan, 'di ba? Tapos, ngayon, bigla niyang tinitira si SAS tungkol dito sa issue ng Uh, China China. Kaya nga ang sinasabi ni Sas joke box blagger ka. <laughs> Ibig sabihin may nagpabago ng argumento mo dahil nga joke box blagger ka. So read between the lines na lang. Hindi po ako nagsabi noon si Saspo. Ano ibig sabihin ng Joke uh, Box Joke Box blogger? Ibig sabihin, pag nahulugan ng pera, pwedeng pa iba, -iba ang kanta. Minsan rock and roll, minsan budots, minsan love song. Depende kung sino ang naghulog ng Barya. Ang tanong, yung barya ba? Barya ba talaga yon? O baka naman, sabi nga ni Sas, magiging masaya ang Christmas nito. Gano'ng kasaya, Sas, ang Christmas nito? Now, ikaw ngayon yung mercenary ko. Eh, di ba, last year nga, in-interview mo ako, pero hindi mo ako kinwis. It was your opportunity. It was already your platform for you to be able to grill me. Home court advantage na nga eh. Pero, hindi mo ginawa. Baka dahil walang hulong. Ayon! Kaya wala kang kanta. Tumpak! Tumpak, lupak, M -m -m marapak! Mismo! Sas, yun na yun! Alam nyo, kaya kababayan Mahirap pag ikaw ay Jokebox vlogger Sunog ka talaga Bakit? Siyempre <laughs> Yari ka Magbabago ang argumento mo At yung argumento mo Masisilip Dati nga, parang sa madaling salta sinasabi ni Sas Dati nga, ang baba ng unawa mo patungkol dito sa China At saka Philippines Tapos ngayon, babarahin mo ko Coach Jared sa halagang mahalaga huba sa halagang mahalaga gaano <laughs> kahalaga <laughs> yung uh, banata mo si Sas gaano kahalaga yon ayon okay eh dahil nga ang topic natin ay sasagutin ang iba't ibang katangahan <laughs> dahil nga last year din hindi mo alam eh, okay, ito yung sabi mo mm. sige pasok Ngayon, sabi mo to So, ang bagong drama is ang mamatay ng dahil sa showl bawal ba shawluhin natin ang WPS? Alam mo ikaw, Coach Garrett, you are just like the mainstream media na ginagawa mong mangmang -mang ang mga Pilipino. Ang sakit nun. No? <laughs> Kung ako magbubura na ako ng page nun, ginagawa mong mangmang. -mang. Palta natin ginagawa mong tanga ang mga Pilipino. Pinalitan ko lang. Pareho lang ang meaning ng tanga. Tsaka mang-mang, mas madiin lang. Kung ako, masabihan ng gano'n. Burahin ko na, delete ko na. Uh, pwede ka naman magkaroon ng stan, pero dapat ito ay nakabase sa facts. Okay? Ano yung sabi mo? Hindi ba natin pwedeng solohin? Dito lumalabas ngayon, Coach Jarrett, na wala ka talagang alam. Kasi hindi mo alam yung issue. Just like before, ikaw na rin mismo, ako ang nakapag- inform sa iyo ng mga isyu na mind ano nga yung sinabi mo uli mind blowing uli, yung sinabi mo ha <laughs> lalaking tao ka naman diba dapat meron ka isang salita sure so, ka ba yun, yun ang sas, yun ang pinakamasakit manggaling sa'yo lalaking tao ka naman diba manggaling kay sas yun masakit yun diba lalaking tao ka ba naman manggaling kay sas yun lupit nun kung ako nun magtatanggal na talaga ako ng channel nun Hindi gamot ang sinabi mo to noon, di ba? So, hanapin, ipi-play uli natin yung sinabi mo. ba? Diba? Ikaw na yung, ikaw nagsabi nito, ay hindi ako. This came from your own mouth. So, bilang isang lalaki, dapat meron ka isang salita. Oh, really, really, uh... Baka no, it's one, nakakaisang isang oras kalahati na tayo. <laughs> uh, time flies when you have fun or when you're ano, talking about really, really uh, intelligent stuff. Saka interesting, Int Saka? Int Saka? interesting, interesting yeah. And at uh, least ang dami ang dami kong mind blown moments dahil mind ka, blown right? moments. <laughs> Sumabog ang utak. Ang ganda ng uh, interpretasyon nun Nung meaning nung mind blown <laughs> Sumabog ang utak mo, Brad <laughs> Naintindihan -na -na nyo ba yung sabi niya? Kasi sa dami ng mga kalaman na Na binanggit si Sas Sumabog daw yung utak niya <laughs> Hindi nagagap ang utak <laughs> Pambira, oo tapos ah, babarahin mo nga yung si tungkol dito sa West <laughs> Philippine Sea. <laughs> e sumabog na yung utak mo na eh. <laughs> dito. Napulot mo na. Na-rescue mo na. Napalitan na yung utak mo. Sino nagpalit? Ayan naman pala bumaligtad. Eh. <laughs> Kasi sumabog na yung utak niya, eh, pambira. <laughs> I never knew na ganito pala and all of that. Hmm. Ibig sabihin... Economies mo nagsabi na before you talk to me, you never knew. <laughs> so ngayon, you were given an opportunity during that time para questionin ako, ipahayag mo yung view mo, debatihin ako, hindi mo ginawa. It was your home court, it was your home court, vlog mo yan, hindi mo ako kinestone, so hindi ka naman siguro, um, hindi ka naman siguro duwag. 'di ba? Lalaking tao ka eh. Laki-laki mong tao eh. So ngayon, Ma- um, madami nang nakain. Malusog na. Sasaktan ako niyan, ha. Huwag ganun, sas. Huwag ganun. Huwag nyo kang dinadami mga malalaking ano, ha. Baka mahilig lang kumain. Basta ako, wala nagpapakain sa akin. Ewan ko dyan sa ano na yan. Kung sino nagpapakain dyan. De Maldes. <laughs> Extraordinary fund. <laughs> Confidential funds. Sagutin <laughs> natin tong kabubuhan mo. Sabi mo, hindi ba natin pwedeng suluhin ang WPS? Unang-una, Coach Jarrett, dapat alam mo ang ibig sabihin ng WPS. Baka kasi hindi mo rin alam, no? Baka karamihan, it's... Wise Pilipinsi, di ba? Uh, maraming Pilipino <laughs> na hindi alam kung anong WPS, tapos... Wise Pilipinsi. <laughs> ikaw, pinapalagana mo pa rin yung kamangmangan mo sa ibang tao. Mm. So, ito yung WPS. Okay. okay. Ang WPS ay nagsimula lang ito noong 2012. Mm -hmm. Okay? through Administrative Order mm. Number 29, so di, Series chair. of 2012, ni Pinoy. Okay? So yan niya, naming the West Philippine Sea of the Republic of the Philippines and for other purposes. So saan daw yung WPS? So nandito naman yan, no? Mm. So ang WPS daw ay ang the maritime areas on the western side of the Philippine archipelago are hereby named as the West Philippine Sea. These areas include Luzon Sea as well as the waters around, within, and, and adjacent to the Kalayaan Island Group and Bajo de Masinloc, also known as Scarborough Shoal. So, ulitin natin yan. As well as the waters around, within, and adjacent to the Kalayaan Island Group. So, ibig sabihin, yung waters na nasa Kalayaan Island Group, that's West Philippine Sea. So, sabi mo, hindi ba natin pwedeng saluhin? Um, kuya Red, kung kung may alam ka sa issue, hindi mo itatanong 'yan, Diba? So dapat 'wag kang uh, 'wag kang magpalaganap ng kamangmangan. So, katangahan sa madaling salita. Ini-explain ko lang baka mamaya hindi nyo alam ibig sabihin ng salitang mangmang. Eh. Ini-interpret ko lang. Sabi ni Sas, 'wag kang magpakalat ng katangahan. Uh. Si yung W, ito yung Kalayaan Island Group na sinasabi doon sa West Philippine Sea. Okay? So this map, mga friends, ay ito ay kinunan ko nung in-interview ko si um, National Security Advisor Esperon nung June 2022. So sa office niya itong map na to. So that is the Kalayaan Island Group. Okay. So nakikita niyo yan, no? Yung mga mapa na yan, yung mga flags na yan, yan ang occupants ng West Philippine Sea. So, pag one star, that's Vietnam. Okay? So, Vietnam, Vietnam, so Philippines, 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 um, Philippines, this is China, Vietnam. So, yung one star is Vietnam and several stars is China. Yan, China yan. Tapos, ayun yung Taiwan. Okay? So, ayun din yung Malaysia. Meron pa 'yan sa baba, yung Malaysia, kasi alam mo na baka importante nito kasi galing ito nung nasa opisina daw siya nung uh, uh, nung nakaraang uh, administrasyon, 'di ba, na naga uh, ano yan, defense, 'di ba? Kung alam mo nung nakita mo yan, talagang makikita mo, hindi lang 'yung China. Hindi lang 'yung China ang uh, sila lang kasi nakakabuisit, eh. <laughs> alam mo, walang biro ito, ha perspective to eh. Hindi nyo napansin, bakit sa dami-dami ng aaway nating na Pilip, mamaya ikikwento ko sa inyo kung bakit pinaiinit ang issue sa China. Kasi among China, Taiwan, Vietnam, mas nakakainis pag China eh. Pag Vietnam, eh, pe, pe, ganun lang yun eh. E parang, parang hindi siya nakakatakot kasi pareho lang natin silang maliit. Malaysia, parang maliit lang din, di ba? Taiwan, maliit lang din. Pero pagka China, ang kaanuhan natin, parang masarap awayin. igangan di ba? Kasi malaki. O, oh, di ba? Ma ano eh, ma pwede nating giriin natin ng ganun eh. Ah, sinong ganun? Hindi 'yung mga sundalo natin ha. Hindi 'yun ang tinutukoy ko. Media. Ang, ang pangit kasi, kunwari babalita, nagkaroon ng girian ng Pilipinas at ang Taiwan. Walang kwenta. Nagkaroon ng girian ng Pilipinas at China sa agawa na ganito. Isipin mo, yung mga yan, lahat siya ang pinagawa yan. Bakit China lang? Eh kasi masarap ibalita eh. Hoy, nagkagit-gita ng China. Oh, China na naman. China, China, China. Tama, mali. Diba? Diba? ah uh, tuloy natin. Um, yung ibang occupied, yung ibang occupied ng Malaysia is wala sa kalayaan, island group pero nasa EEZ natin. So, in total, okay, um dahil hindi naman kayo ini-educate ni Coach Garrett na nagmamarunong, <laughs> mas maganda na rin na ma-inform kayo. So, in total, okay, in total, ang Vietnam ay may 20, Philippines 9, China 8, Taiwan 1, Malaysia 4. Okay? Sa Kalayaan Island Group lang yan. Pero sa EEZ, siyempre uh, syempre mas marami. Mas marami, yung, mas marami pa yung sa Malaysia. Okay? So, um, pag sa EEZ, um, so 21 ang Vietnam, Malaysia 7. Okay? Taiwan isa, uh, China is walo. So 21 may preset um 21 uh outposts ng Vietnam ay nasa EEZ ng Pilipinas, nasa West Philippine Sea. Ang Malaysia may 7 sa West Philippine Sea, ang Taiwan may isa, uh, ang China ay may walo. So 21 Vietnam, 7 Malaysia, Taiwan isa, and China 8. So, kung isasama pa natin yung Saba sa Malaysia, dahil nasa nasa na, nasa, nasa kung kasama pa yan, so wala yung Malaysia. So, ano yung tanong ni Jared? Hindi ba natin pwedeng solohin ang WPS? Well, ang sagot lang dyan, Coach Jared, ay pwede mong solohin ang WPS kung mapapalayas mo ang 21 ng Vietnam, ang 7 ng Malaysia, ang isa ng Taiwan at ang walo ng China. Ngayon, kung magpo-focus ka lang sa walo ng China, hindi rin sigurado na ikaw yung mag-occupy nun. Kasi, yung claim ng China ng Beijing is the same thing as the claim of Taiwan. So, malamang, Taiwan will move to occupy them. Or, if not Taiwan, it's going to be Vietnam kasi Vietnam Pareho sila ng claim. Almost identical ang claim nila ng China. So, sa madalit salita, uh, Coach Garrett, nalalaman uh, ang dunong ng isang tao sa pamamagitan ng kanyang mga tanong. ba? Diba? So, ngayon, um, So, yun yun. So, sa madalit salita, Coach Garrett, uh, kung tatanungin mo na um, Pwede ba ang hindi ba pwede isoluhin ng Pilipinas ang WPS? Well, pe kung kaya mong girahin ang Vietnam, Malaysia, Taiwan at China ng sabay-sabay. Well, pwede mo rin mga one after the other. ba? Diba? Uh, kung buhay ka pa after mong magera ang China, pwede mo namang isunod yung Taiwan or Malaysia or Vietnam. Lang naman. Parang awa mo na, Coach Jarrett, ha? Parang awa mo na. Huwag ka na mag-abogado, ha? Kasi kung mag abogado ka, hambira Nasira na yung imahe ng abogado sa akin dahil kay Libayan ni eh. Tapos mag-aabogado ka pa. Diba? Pagkamamaya talagang masira na yung imahe ng pagiging abogado. Wala na mag-abogado sa Pilipinas. hambira ka naman, Coach Jarrett. Yan. So, um... Pwede, coach. Yari, pwede mo masolo yung uh, uh, West Philippine Sea kung palalayasin mo lahat yan. Ngayon, kung hindi mo kayang palayasin, ang sagot ay hindi mo masosolo. So ngayon, yung sinasabi mo, coach, ay galing sa kamangmangan. Katangahan. Sa, na rin... sa ibang lingwahe, katangahan. <laughs> sakit. Ang sakit talaga nito. Grabe ka, sas. Sabi last year nalaman mo lang ang mga issue iba't ibang mga issue tungkol doon dahil sa akin at uh, siguro naman after a year ay nagresearch ka pero mukhang hindi coach eh. mukhang hindi ka pa nagresearch may kilala akong ganyan kaya mo tinatanong na hindi ba natin pwedeng masolo may kilala akong ganyan comment ng comment hindi naman niya na research yung mga pinagsasabi ni Tulpo <laughs> May kilala akong ganyan, kukuha lang siya ng kaperasong sinabi ni Tulpo. Hindi niya nire-research yung buong konteksto na sinabi ni Tulpo. Bakit ganun talaga, no? Nagiging tanga ka pag hindi ka nagre-research, ano? Ang pangit kasi noon yung papasok ka sa eksena, tapos biglang hindi mo pala alam yung pinag-uusapan. Pinag di ba? Ang West Philippine Sea. Kasi kung nag-research ka, coach, malalaman mo na hindi nga. Kasi nga, 21, press, 21 um, features ang occupied ng Vietnam sa West Philippine Sea. Ang Malaysia ay pito, walo kung isasama natin ang Sabah. Taiwan isa, China walo. So, pag inaway mo yung China, mapaalis mo yung China, hindi mo pa rin siya masusolo kasi nandun pa rin ang Vietnam, Malaysia at Taiwan. Actually, coach, no? Kung hindi mo alam, kasi nga, eh, jukebox vlogger ka. Naku patay kang bata. O anong gulog siya ang kanta. Sakit! Noong, uh, recently, no? Noong, um, August ba to, is nagkaroon ng military live fire drills. Kay, ang Taiwan. Ibig sabihin, coach, nagkaroon ng military live fire drill ang Taiwan. Alam mo kung saan, coach? Saan, saan, saan? Ipupulong ko sa'yo. Naririnig mo rin ako, coach? Ibubulong shige, shige, shige. ko sa'yo ang sikreto kung saan ginawa ng Taiwan yung military drill nila, oh, coach. Makinig ka, makinig ka, coach. Alam mo kung saan? Alam mo kung saan? Coach, makinig ka, Nakikinig okay. ka ba? Okay. Alam mo kung saan ginawa ng Taiwan yung military live fire drill nila? Sihan. Alam mo kung Sihan. saan? Sa West. Sa West Philippine Sea. Yes, good. Sa so, West Philippine Sea. Narinig mo? Sa West Philippine Sea. Oo, Sa coach. Pasig ba yan? <laughs> ah. Pasig River ba yan? So... Bakit wala kami naririnig sa gobyerno against this? E, akala ko ba dapat solohin natin ang West Philippine Sea? So, bakit may -mi military bakit pag may -mi military live fire drill sa West Philippine Sea na hindi natin alam, hindi ipinaalam sa taong bayad at hindi na-criticize ng gobyerno? Kasi nga, hindi nga China yon Mas nakakainis ang Chekwa kesa sa Taiwanese. Yan ang totoo. Coach, ano na? Pero yung pagbanggit ni Sas ng Coach Jarrett para may kasamang lambing, ano? No? Pag akong kausap ni, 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 Sas, parang masyado kami magkaibigan lang. Parang ganun lang ang dating. Pero pag si Coach masyado, may, may samang sweetness. Sis, ba't ganun? <laughs> may pagtampo. Ano na, bakit hindi ka, bakit hindi mo inawa yung Taiwan coach? Bakit hindi mo, bakit hindi ka nagalit sa, sa Taiwan na nag-military live fire drill sila sa West Philippine Sea? Akala ko ba dapat saluhin natin ang West Philippine Sea coach? Ano ba coach? Ano? Kaya pa ba? Nako po ano, o baka kailangan pa ng ano, more hulog sa jukebox Naku, para yun na, yun umayos na. yung kanta mo. Yun, yun na, yun na yun. Yun na yun, Boy. yun na yun. Oo, oh, oh, yun na yun. So, hulugan nga natin ng ano, so, asyadali. ano na, coach? Hmm. Hulugan natin ng 500 yen si, ano, ano si coach. Ano nga sinabi mo sa akin ulit last year? Baka magbago ng awit. Ay, ano nga yung sinabi mo sa akin last year, coach? Diba? Oy, coach. Itong 500 yen, makakabili na ito ng Yoshinoya. Small na beef. Oo, oh, akala ninyo itong... At gandong pera sa kanila, makakakain ka na ng Yoshinoya masarap na may itlog. Bob, ay, ulitin natin, yon. No? Kasi, ikaw naman nagsabi nito, coach, eh. So, might as well. Ah, <laughs> uh, time flies when you have fun or when you're ano talking about really really uh intelligent Interest. stuff. Nakaka-interesting. Interesting, no? Interesting. No. Joke box. Hulog ko It's na. Minsan ang daming ang daming kong mind-blown moments. Hulog ko na ba coach Jarrett? yung uh, pang joke box dahil sa iyo kasi parang, <laughs> parang, I never knew na ganito pala and all of that intelligent stuff. Naka-interesting, Interesting. no? Interesting. Interesting. Yeah. oh. And, uh, Mrs., ang dami, ang dami kong mind-blown moments dahil sa'yo. Man. Grabe, sumabog ang utak niya. In, parang, parang, <laughs> I never knew na ganito pala and all of that. Hmm. Anyway, yan po ang uh, kwento at uh, pagsunog ni Sas Rugando Sasot dito kay vlogger na Jukebox D. Umano daw Coach Jarret Sinasabi ko naman sa'yo Yung level ng utak ninyong mga tanso Medyo pang uh, Pangbentahan lang ng suka hindi eh, yun totoo Gumaya ka Eto ha May payo ako sa'yo Gumaya ka na lang doon sa bata mong si Sangkay hindi, walang Biro, Coach Jared, makinig ka. Gumaya ka na lang do sa bata mong kay Sangkay na hindi na pumasok sa politika. Hindi mo kasi kakayanin ang utak ng mga pagdating sa politika, yung utak mo. Sabi mo nga sumabog eh. Baka atay na lang Yung gumagana diyan. 'Di ba? So, maganda, Coach Jared, gayahin mo na lang yung amuyong mo na si Sangkay Sama na lang kayo. Magsama kayo tapos mag-discuss na lang kayo ng mga ail, mga alien alien zombie virus. 'Di ba? Eh, anyway, marami namang marami pa rin namang viewers 'yun, yun. Pasta, 'yung pasta nag-post ka na about alien. Di ba? Leslie Ann, mangusing salamat. Birthday ko idol, pakibati naman ako. Uy, by the way, binabati ko ikaw, Leslie Ann, mangusing at si Yorme. Palakpakan naman natin. DJ Happy Birthday Leslie R At your me. Okay, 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 okay Anyway, yun lang sinasabi natin ha uh, Coach Jarrett, okay Maano, koko sa'yo Nakakaya na Yung magbibidyo ka pa Gagawa ka pa ng video mo Kakaya na Kakaya Ko oh. Kung ako binara ng gano'n ni Shash, ayoko na. Baka siguro magbakasyon na ako ng dalawang buwan, tatlong buwan sa Japan yan. Hindi na ako babalik. Di ba? Kakaya eh. Di ba? Isipin mo yun, mga ganun ka. Mind blowing. <laughs> Mind blown pala. Di ba? Ang lupit eh. Uh, ah, ka na lang ang dami na may ibang topic dyan na benta sa Pinoy di ba yung katulad gagaya eh, mo si Rendon speaking of Rendon Uh, speaking of Brandon, ha? Uh, alam mo, eto gusto ko lang itong i-play kasi napaka-importante nito. Uh, mukhang uh, sumabi talaga dito yung kapulisan natin kasi kahit to si si ano, ang boss nila na si PNP Chief, medyo hindi nagustuhan yung pagsama kay Rendon kasi tama nga naman, wala sa protocol 'yon lalong-lalo na at ganito kasi oh, alam, alam nyo pagpasensya nyo na sige na nga gamitin ko na nga ito salitang ito kamangmangan ayoko nang sabihin katangahan okay kamangmangan kamangmangan po kasi yung uh, logic ni uh, Rendon na sinabi niya bakit ang MMDA may kasamang vlogger kasi remember Rendon sa bayan natin. Iba't ibang klase ng cases, may civil, uh, civil case, may criminal, tapos at the same time, meron din yung mga violation lang ng uh, ng mga pulisya ng bawat LGU. Na wala namang crimin uh, doon. Okay? So yun nangyayari sa MMDA. Wala naman nung crime na nakukumit doon yung mga pumapasok sa bike lane. Hindi naman po sila nagkakaroon ng police record. Okay, pumapasok sa busway. Okay, so kung i-video man yun, walang problema. Okay, iba ho kasi yung usapan na pag na, which is kaya nga ang nagdi-deal, PNP na. Okay, so meron ng crime na nangyayari. Eh, pagkadating sa crime, kailangan niya mapatunayan din ho sa... sa husgado, di ba? Kasi remember we have a law na uh, unless proven guilty beyond reasonable doubt eh hindi mo masasabing guilty yung tao. May ganun kasi tayo eh. So somehow we are still protected kahit accusation lang or cases lang yung isinampa. Okay? Until na prove yan sa korte. So kung inilabas mo na yung privacy nila uh, sabit na. 'Di ba? So Buti na lang, eto ho, eh, gusto ko lang ipakita ng kabahagya, eto, hindi ko lang nai prepare siya. Tungkol ho dito sa nangyari ho, etong kay Red kasi nakakatuwa lang dahil, uh, wait lang po ha. Kinampihan, uh, tinutulan din, mismo ng ating uh, PNP chief, uh, na eto pong ginawa ng kapulisan na isinama ho si Uh, si Rendon. Hinayaan yung kaipalan ni Rendon na manatili, di ba? So, tin medyo sabi ko nga, nung narinig ko to, iba talaga tong PNP chip natin. Super crime group nito. Pauday yan ng pagsama at pag-livestream ng vlogger na si Rendon Labador sa isang raid sa Makati. Nasa frontline na balitang yan, si Gary De Leon. Ito'y nananakot. Ito ang trabaho lang nila, manakot. Usap-usapan ngayon ang ginawang partnership ng anti-cybercrime group ng Philippine National Police sa na kontrobers... Hamunin ko kayo sabunutan to si ano, no? Sarap sa bunutan ng buhok niya, eh. <laughs> Lugi ka naman. <laughs> Lugi naman siya Banatbay. Wala ka ng buhok, eh. Kasi <laughs> steady, steady yung buhok niya, eh, no? Sal na vlogger na si Rendon Labador. Sa ginawa kasing raid... No hindi, hindi dyan, sa ibang, sa ibang picture ko nakita Noong yun. Noong biyernes, sa isang online lending firm sa Makati City. Ibinalandra ni Labador ang mga mukha ng empleyado sa kanyang Facebook Live. Hindi naman niyang ikinatuwa ng mismong liderato ng PNP. Kaya bukod sa mismong blogger, lahat na sa sangkot na opisyal ay dawit din sa investigasyon. Nako patay tayo, tayo dyan. Sa possible breach ng mga empleyado. Nako patay tayo dyan. As a police officer, may not necessarily the a sentiment or the decision or the policy. Alam mo, palakpakan ka dyan. Gusto ko yan. Gusto ko yung ginawa ng PNP chief dito hindi niya inispare yung kanyang taong nagkamali. Kasi kung iba yan, paprotekta na. Kabaro ko yan eh. Hindi, may mali talaga eh. May mali talaga eh. May mali ho talaga sa discarding pinasama sa raid ng vlogger. Mali-mali eh. talaga, mali-mali. Kapulisan. Sana, okay lang pasamahin. Pero bago mo ilabas yung video, i-blur mo. ba? Diba? Wag mo yung, kasi yung problema, pati sa mga caption niya, parang pinangalanan ata. Tapos hindi niya i -learn. Live kasi. Gusto kong gumaya sa mga tulpo eh. Uh, so, uh, with regards to the uh, selection or the actions of uh, this blogger, uh, uh, if ever it is uh, in coordination or uh, with uh, the clearance of uh, yung uh, officer na nandun, uh, it doesn't necessarily mean na uh, we na uh, yung buong kapulisan. Basis sa media relations policy ng PNP, sa physical inventory lang papayagan ang pagsama ng media at hindi sa mismong operation. Nagsaad din na dapat iwasan ang paglalabas ng impormasyon na maaaring makaapekto sa investigasyon. Pwede lang kasing isa publiko ang mga pangalan litrato at ilang detalye ng krimen kung validated na ito. Ang mga nabanggit taliwas sa nangyari sa Facebook livestream ni Labador. Bukod sa kita agad ang mukha ng mga empleyado, deretsahan din ang pagdidiin sa mga nakunan sa livestream. Base yan sa edit history ng post ni Labador. We are looking into this, uh, tinitira natin at uh, definitely we uh, don't Malik. encourage yung ganong ng klaseng, uh, actions. Uh. PNP, Saludo sa ako sa iyo PNP Chief. Saludo talaga ako sa ginawa mong to PNP Chief. Hindi mo pinodetektahan yung mali ng kab ng uh, mga tauhan mo. Saludo ako sa iyo palakpakan. Iba talaga si PNP Chief. Uh, talaga nga namang uh, malupit na, na, tao. Eh alam mo, dapat may ganyan tayo eh, may ganyan tayo mga opisyal eh, na pag mali, mali, kahit kabaro natin, kahit ka kasamahan natin, pag mali, mali talaga, di ba? Kaya saludo ako sa iyo, PNP Chief. We will initiate measures so as not to repeat the uh, same incident. Magsasagwa daw ng pre-charge investigation ng PNP Directorate for Investigation and Detective Management o DIDM sa mga sangkot sa nasabing operation ng Anti-Cybercrime Group. Wala mang ng ACG, sakbang ng PNP. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News Parang excited din kasi si ate. Makasama si Rendo doon eh. <laughs> <laughs> De, ingat ingat tu tayo sa mga ganyan medyo pagka uh, ganyang klase ng diskarte eh. nasisira ho yung buong organisasyon siguro sana maganda niyan tinanong niyo muna sa pinaka leader niyo diyan kung tama ba eh meron pala kayong ano eh Meron pala kayong uh, protocol eh. Kung papaano mga ganyang-ganyang raid eh, Bawal pala talaga magdala eh. Ibig sabihin talaga meron kayong uh, ganyan klasing uh, kautusan na bawal magsama ng media. Di ba? Pagka ganyan. Ang pwede lang pagka ano na, pagpipresenta ng siya, ebi uh, ebidensya. O di ba? kang kay PNP Chip. Oh, yeah, no. Ito pa, ito pa, maganda ito, tignan niyo. Alam mo, ito ang tama. Alam mo talaga, uh, kaya eh, kaya ako talaga humahanga dito kay ano eh. kaya, Kasi alam mo, yung ko sa China issue, diyan sa WPS. Napakamasalimuot niyan. It's like a chess. Bakit chess? Kasi movements 'yan eh ng mga participating, O sabi na natin yung mga nag-aangkin. 'di ba? Eh kita naman natin pinakita ni SAS Hindi lang ho ng ang kalaban natin 'yan. China lang ang idinidiin ng ng uh, media, pero matindi may kalaban tayong Vietnam diyan, may kalaban tayong uh, sa agawan na 'yan. Malaysia may agawan di, uh, na diyan din ng Taiwan, 'di ba? Ibig sabihin marami 'yan. So, movements 'yan. Saan ba ako pepuesto? Dito ako. O saan ako pepuesto dito ako. O, unahan 'yung eh, ika nga, 'di ba? Kasi that's how you you uh, claim, di ba? Parang kasi ni mauna. Unaan ko to. Eh dito, gano'n na ako. Eh nagkataon na unahan tayo sa iba, di ba? Kaya maganda itong ginawa ko ng uh, ng ating uh, maritime uh, ano uh, mga tauhan kasama ho si Senator Tolentino. Ha? Talaga magtatayo na sila para talagang bago pa makadating yung ibang bansa doon, nandun na kami. 'di ba? Hindi niyo na, na kami kayang paalisin kasi nandoon na kami. Pati dulong hilaga ng Pilipinas, minamarkahan na rin ng otoridad, lalo't kadikit ito ng pinapakalat ng China Parang ano yan, yan yung... eh, alam niyo yung sa aso? mga ganun. Yung mga aso, minamarkahan nila yun eh. Yung nakakala yung mga aso, ihi ng ihi. Yung mga lalaki, kasi ang tanda ninyo sa aso, yung aso na lalaki, alpa yan eh. Minamarkahan yan yung mga lugar na pupuntahan niya sinasabi niya, kiniklaim niya yon akin to, dito ako. Kaya ng umaamoy-amoy yun eh. Pag may naamoy siya na iba, mamarkahan niya ngayon, akin na ngayon to, ganyan. Ganun, may na. Sana natuto tayo sa aso eh. Noong panahon pa lang, sana minarkahan na natin yan eh. Oh, eh eto, buti ngayon napag-isipan kasama si Senador Tolentino napag-isipan ng uh, ating Navy na markahan na ho itong ibang lugar. Dash line nila. Eksklusibo na kasama ng GMA Integrated News sa pagpapasinayar sa bagong naval detachment sa Mabulis Island sa Batanes. At tinutukan niyan ni Mav Gonzales. Mas malapit na sa Taiwan kumpara sa mainland Luzon. Pero ang Mavulis Island ng Batanes, walang dudang Pilipinas pa. Kaya mahalaga ang pinasinaya ang naval detachment dito na magsisilbing himpila ng mga sundalong Pilipino. Yun, panalo yan. Underscores the strategic importance of this detachment. It serves as our watchful sentinel at the northernmost reaches of our maritime borders, ensuring the security and sovereignty of our homeland. Sa lapit sa Taiwan, may mga illegal poachers o manumula roon na pumupunta sa Mavulis noon ayon sa gobernador. Nangangisda sila dito, tapos yung iba sigurong mga gamit corals, nila mako. Pero hindi namin nakikita kung ano. Pero kadalasan ho, yung mga isda po ang kinukuha nila dito. Saka siguro yung coconut crabs, nabawasan na yung pumupunta dito. may, may, may nakikita pa sila pero sa laot na. Tulong din sa pagmamarka ng ating teritoryo ang detachment, pati ang itinayong fisherman shelter at ang inilagay na watawat ng Pilipinas sa pagkakulang Ganyan! Sisimulan na rin ang pagdedevelop sa isla na pinag-aaralang malagyan ng pag-asa weather station at tanggapan ng Department of Agriculture. Walang sibilyang Al nakatira. Alam mo yan ang pinakamagandang hakbang na ginawa natin. Instead na mag-focus tayo doon sa pinag-aawayan, kasi doon sa pinag-aawayan, Wag na ho tayong lusob, patake. E, Ando na yung China eh. Anong gagawin natin? Kausapin na lang natin sila. ba? Diba? Instead of going there, trying... Kasi remember, unahan yan eh. Parang agawan base yan eh. Alam niyo yung larong agawan base? Unahan yan. Kaya nga, importante, tulad ng mga ganito, inuunahan na natin. Na eh, amin na to ha. Kasi remember, malapit, sabi nga nila, halos malapit talaga sa Taiwan daw to. So inuunahan natin. So bago pa pumunta yung mga mangingisda nila, ah, meron ng militar tong, tong ano. O oh, di pa nalo. Ang galing na ginawa nito. Sabi ko, ito dapat ang ginawa noon pa eh. Maraming salamat po. Ah, Senator Tolentino. At ah, sinuportahan nyo yung AFP natin na magtayo dyan ng naval base. Maraming salamat sa inyo. Dahil sa inyo, eh, meron tayong ma mapuprotektahan na lugar kaysa sa maagaw na kagad ng dito iba. Dito sa Mavulis Island, ang nandito lang ay yung labing anim na tauhan ng gobyerno at military at uniform personnel. Napakahirap daw kasi puntahan nito. Ang pwede lang ay chopper o di kaya naman ay mga bangka. Yun nga lang ay napakalalakas ng alon, pati yung daungan nila ay nasira na. Pero ang pangarap daw ni Senador Tolentino para dito sa isla ay maging isang buong komunidad siya at kalaunan ay maging area din ng joint exercises. Pero higit na mahalagang papel daw ng Mavulis Island ang pagtatakda ng maritime zone ng Pilipinas. Oh. Halos kadikit yan ng 10 dash line ng China na hindi kinikilala ng Pilipinas dahil sumasakop din sa mga teritoryo natin sa West Philippine Sea. Hindi, galing yan! Yung dash, papunta ng Taiwan Strait nandun si Mabulis. So Mabulis is very strategic and uh, very significant. Yun na nga yung vantage point natin kung merong hindi lang sa hindi lang sa weather disturbances, climate change, uh, protection of our fisher, fisher folks, kung hindi yung ating territorial integrity. Sa ngayon, wala pa naman daw naranasang panghahara sa mga Pilipinong manging isda rito. Pero tama na ho yan. Tama. Ako naniniwala ako maganda ng move yan ng ating bansa. Kasi kahit habang wala pang nakikitang galaw ng ibang bayan, at least nauna na tayo. Diba? May nandun na tayo eh may mga sundalo na tayo. oo so, pag pumunta sila dyan, ah, papalisin ka agad sila. Eh, ang problema, yung isa medyo nauna na dun. Agawa, sabi ko nga sa inyo, ganyan na nangyayari. Agawan yan eh, kung sino yung unang uh, may claim ang China, may claim ang Taiwan, may claim ang Vietnam, may claim ang Malaysia. Agawan yan. So, kung sino una mapwestuhan nila, eh, Iki-claim nila yon, Diba? ba? Nagkataon medyo kumilos lang tayo nung panahon ni Pangulong Duterte. Oh, ngayon dapat yan ang asikasuhin natin. Instead of focusing doon sa may nakapwesto na, tapos punta tayo doon. Huwag na natin nanihin yun Although nakapwesto rin tayo doon. Tandaan niyo ha, nakapwesto din tayo pero don't ever forget yung nangyari nung panahon ni Pinoy. 'Di ba? Nagkaroon ng konting atras, umatras tayo. Eh. There was a time na nagkaroon ng standoff tas umatras tayo, di ba? Yan yung kinagagalit ni PRRD. oh, Ito, wala pa. At least unahan na natin. Yung mga island na wala pa, padala na natin doon yung mga tanso. Bantayan na nila. Wala naman silang silbi dito sa, sa, ano, sa, sa Metro Manila. Ipadala na rin natin yung mga kabobo ni Libayan. Di ba? Mga kasamahan niya. Ang tapang mga tao, isama mo na yung scammer dun. Or, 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 maganda siguro yung mga influencer na, na mga fame whore na influencer. At ni, hindi ko na lang papangalanan. Basta yung mga mitoyo, yung, uh, yung, yung, kapangalan ng aso, dalhin nyo na lang dun. Para mabawas babasa na dito sa Metro Manila. Tapos mag-ano na lang kayo. Bigyan nyo na lang sila ng uh, star, Starlink pa. Para may internet sila doon, diba? di ba? O hindi, video sila ng video. May pagkakakitaan pa rin sila. Tapos ang kanilang tagabantay. Alam mo sino? Si Coach Jarrett. Coach Jarrett since gusto mo naman ang kinin yung ano yung uh, yung di ba yan ang mga walapang uh, wala pang nakapwesto diyan ang angkinin mo pag mo nang kinin yung meron nakapwesto di ba sama-sama kay doon magara maganda di ba nakita namin si ay grabe naman pag mo na may sama si Excel baka maubos ang pera ng mga sundalo <laughs> Kasi pa-invest niya dun sa casino junket niya. Ay nako, 'di ba? Ay nako, dumadami na talaga mga influencer na wala sa hulog, ano? Anyway, maraming maraming salamat po uli sa pagsama nyo. Kita kits. Ay Wednesday na pala malapit na ako umuwi. Virginia, hindi ka pa na dumadalaw dito. Maraming maraming salamat po. Kita kits ulit tayo bukas. Sana ho kung hindi ako mapagod at uh, ma sa mga paglakad-lakad. Thank you very much po. God bless everyone. See you again tomorrow. Bye-bye. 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 Ito, iwan ko lang sa si inyo ito, ha? Salamat po. Ang intindi ng tao, ang pagsamba ay para bagang lingguhan lamang. Hindi ho, ang pagsamba ay bagay na isang lifestyle sa atin. But an hour is coming and now is na ang totoong sumasamba, sasamba sa Diyos, Espiritu at Katotohanan. At yan ang mga taong hinahanap ng Diyos. Ang Diyos hindi humahanap ng iyong at ating pagsamba. Siya ang naghahanap ng totoong sumasamba.